Hello, and welcome sa Debaters Convention at meron na naman tayong debate na magaganap ngayon. I think nami-miss nyo itong debate na ito. January 31, 2023, alas 10 ng gabi. At ang magde-debate ngayon ay isang pastor ng Baptist versus isang defender ng Catholic sa topic na patutunayan ko na walang gawa or works for salvation sa Book of Romans. Meron silang usapan dito. Mamaya babanggitin nila kung ano-ano yung ini-expect nila. At ang ating gagamitin na rules dito ay Debaters Convention Standard Rules. Meron tayong 15 minutes na first presentation, 10 minutes sa pagtatanong, same din sa rebuttal, at meron tayong conclusion na 5 minutes. Ito yung tinatawag naming yung mahaba, yung long na debate, which is yung 15-10. Ayan, 5 minutes pa din, negative ang mauna, at affirmative yung mahuhuli. So, ang ating rules, um, sana ba yun? Babasahin ko muna. Ayan, kasi nabis ko to. Rule number 1, ang lahat ng sagot ay kailangan sagutin ng 20 seconds maximum. Kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, magsasabi na ang moderator, which is ako, ng next question. Ayan. Rule number 2, kung categorical ang question, kailangan sumagot ng categorical muna bago magpaliwanag na hindi lalapas ng 20 seconds. Kung hindi niya mabanggit ang categorical at sa 4 na segundo, pahihintuin na siya ng moderator at ipapasagot kung sasagutin ba niya yung categorical. Ayan. Rule number 3, kung hindi sasagutin ang tanong, magkakaroon siya ng 8 segundo na pagpapaliwanag kung bakit o anong reason niya bakit hindi niya sinasagot ang tanong na iyon. At yun na yung pinakasagot niya. Hindi na pwede mag-object si Mr. Nagko-cross doon sa tanong niya. Okay? Rule number 5 natin, ang tanong na humingi ng sagot sa pangalan, lugar, bilang at iba pa ay dapat sagutin ng mga kung naaangkop doon sa tanong. For example, kung ang nagtanong ay saan sa Biblia at anong chapter and verse, so meron tayong ganyan, magbigay. Kung wala, doon kayo sa 8 seconds. Yun lang. Lagi, yun yung um, usually ay nag-o-object dito. Rule number 5, sa unang pagtatanong, kinakailangan na itatanong lamang ay ayon sa itinindig ng affirmative o negative side at rebuttal stand. Sa cross-examination, maaari na magtanong ang examiner ng kahit ano inilatag man at hindi inilatag. At kung nababiolate ang rules na ito, pwede kayong magtawag ng moderator at sabihin na hindi ko pa nilatag niyan. At next question. At hindi titingnan natin. Ayan. Rule number 6, ang debater na makakatanggap ng 5 warning sa akin, which is bihirang-bihira, ay may kaukulang disiplina yan. So, either bawasan ng 1 minute or daragdagan ng 1 minute. Rule number 7 natin, ang bawat senaryo ng objection, isang beses lamang maaring magpaliwanag ang bawat panig upang dinggin ng moderator, hindi pa balik-balik. Okay? Rule number 8 natin, isang objection lang at hindi pwedeng sunod-sunod na objection para tuloy-tuloy tayo, syempre. Rule number 9, no unpro attitude at no side comment. Kasama dito, mapapagbanggit, alam na nila to yung mga binabanggit, lalong-lalo na si Mr. Affirmative. Alam ko, meron siyang alam niya na to. Ayan. Rule number 10 natin, no challenge question. Mga tanong na kung mabasa ko, talo ka na. Or paano kung mabasa ko. Mga ganun na tanong na merong challenge sa dulo. Hindi natin pinahihintulutan yan. Kahit na sumang-ayon ang kabilang panig. Rule number 11, hindi pwede mag-interrupt. Siyempre, lagi-lagi yan. Rule number 12, ito lamang ang iral na patakaran bilang pagsasaayos ng debating ito. At ang inyong moderator ngayon, si Admin Rasha ng Debaters Convention. Tatanungin ko ang ating affirmative for confirmation. Sumasang-ayon ka ba sa lahat ng nabanggit? Sangayon Yes, na sir. sangayon ako, bro. Affirmative. Yes, sir. Yes, bro. Si negative naman. Yes, bro. Sangayon na sangayon ako, bro. Yun, Tinig yung ba ako dyan, bro? Yes. Salamat. Okay, so yun yung ating confirmation sa dalawa. At bago natin simulan ng ating debate, syempre gusto ko muna ipakilala ang dalawang debater natin kung sinong hindi pa nakakakilala nito. Ayan. At ano yung ine-expect nila at ano yung stand nila sa gabing ito. Ayan. Unahin na natin yung ating affirmative. Pakilala ka, kapatid. Okay, magandang umaga, magandang gabi sa mundo. Maraming salamat sa pagtanggap dito ng ganitong klaseng debate. Ibang klaseng debate to. Ako si Alexander Santos ng Baptist.
Ako ang pastor na bastos sa mga nambabastos sa akin. So sana maging magalang to, maging maayos to. At ipinangako ko kay Melchor na hindi ako tatakbo dahil medyo matino itong kalaban ko. So sana maging maayos at sana maging maganda at makikita nyo dito kung paano talaga mag-aral ng Bible. Magandang gabi sa lahat. Okay, so that is Pastor Alexander Santos. At kilala nyo yan, lagi yung merong program dito sa Debaters Convention. At napaka-strong na napapahayag ng kanyang paniniwala din, syempre. At marami na ding debate na ginawa yan. Sunod natin pakilala yung ating negative. Pakilala ka, kapatid. Okay. Salamat, Brother Nash, at sa aking katunggali si Brother Alexander Santos. At sigurado sana maging maayos tong debate na to at marami tayong matutunan. No? Shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko. Sila, alam niyo na, lalo-lalo sa lahat ng mga faith alone. Para sa inyo to, lahat ng mga faith alone, sana ma-open kayo dito sa talakayan na to. No? Kung maging open-minded muna sana tayo ngayon. Lalo-lalo na kaibigan ko si Brother Albert. Brother Albert, para sa ito, bro. Okay, that Yan na, is bro. Boy Dinig ba? Letra. Isa ito sa defender ng Catholic at marami itong follower. Alam ko maraming follower ang batang ito at marami na ding debate dito sa Debaters Convention. Ayan. At iyon, simulan na natin ang ating debate. Ulit, ang topic nila na pag-uusapan ay patungkol sa kaligtasan. Napakaganda, no? Kaligtasan. Kaya nga naggaganito tayo, nagre-relihiyon or nag-uusap patungkol sa relihiyon or patungkol sa Diyos upang pag-usapan yung kaligtasan. Ang topic natin, patutunayan ko na walang gawa or work for salvation sa Book of Romans. Ayan. At bibigyan ko ng 15 minutes sa unang pagpapahayag. Brother Alexander o Pastor Alexander Santos ng Baptist. Your time start now, bro. Nakamute ka, bro. Nakamute. Okay, unang-una sa lahat, ang pag-aaral ng Bible ay kailangan mo talagang aralin kung nasaan ka, kung paano isinulat, at ano ang purpose ng pagkakasulat ng Bible, at ano ang mensahe ng Bible na to. Kaya gusto ko yung ganitong klaseng pag-aaral, aatakihin natin kung ano ang sinasabi ng Bible, especially sa Romans to Philemon. Sa Romans to Philemon, wala kayong makikitang work for salvation. Otherwise, but other books, meron silang work for salvation kasi magkakaiba ng timeline yan. Umpisahan ko na sa Romans 1:16, nakalagay dito ay, for I am not, this is Apostle Paul talking, ang author nito is si Apostle Paul din, ano? For I am not ashamed of the gospel. What is the gospel? This is the good news that he's talking about, that God gave him this gospel after the resurrection. When Jesus rose again, this is the message. So the message after that, it's not even the message for salvation because we moved on. There was a transition. The gospel of salvation is the mystery of what he did. For it is the power of God. It's the power of God. It's not our power. For salvation to everyone who believes. Who believes? Now, do you believe? So now you have the salvation, you have the gospel to the Jew first and also to the Greek. Now, what do we expect in this book? My buddy Alan Parr, I talked to him a few days ago. Then, of course, he guided me and then he showed me what to do and how to lay this out. Here it is. Number one, you can see the doctrines in Romans, major doctrines, the depravity of man. Walang kaligtasan. Justification, we are justified by the blood. Sanctification, be holy, we have to be holy. That's the doctrines. Glorification, this is when we get caught up. Makikita natin to, mapapalitan tayo ng new body. Imputed righteousness, like what happened to Abraham. He was saved before the seal, before the circumcision. Circumcision is just the dealing of God to Israel as new covenant or old covenant. Election, predestination, this is God doing it. Redemption, propitiation. Propitiation means just Jesus did it for us. Redemption means he purchased us.
So this is what we're going to see in the book of Rome. Okay, now in chapter 1, Paul talked about the immorality of the Gentiles. What did he say? Romans 1:24-28, or in Romans 1, this is what we'll see. For this reason, God gave them up to dishonorable passions. For their women exchange natural relation for those that are contrary to nature. And the men likewise gave up natural relation with women and were consumed with passion for one another. Ito yung sinasabi ng Panginoon na yung babae ay pumapatol sa babae, yung lalaki ay pumapatol sa lalaki. So ito yung kawalangyaan ng mga Gentiles. Okay? These are the Gentiles. Nakalagay din sa 132, though they know God's righteous decree that those who practice such things deserve to die, they not only do them but give approval to those who practice them. He's just saying na a lot of people are just convincing this, doing this. They're talking about Rome, okay? Kasi meron ditong faithful Christians at saka merong unfaithful at saka maraming ditong unbelievers. So that's it, ha? Sa Romans 2:21, ito naman ang mga Hudyo. So again, pinaliwanag ko yung karumihan ng Gentiles. Yun yung pinaka-highlights kung ano ang makikita natin sa chapter 1. Ano naman sa chapter 2? Yung mga Hudyo naman to, anong sabi niya? Therefore, you have no excuse. Sino to? Yung mga Hudyo. Remember, they were the chosen one. So kasi sinasabi ni Paul yung Gentiles eh. Tapos yung mga Hudyo, nagmamalaki yan. Hanggang ngayon, nagmamalaki. So sabi dito sa Romans 2:1, therefore you have no excuse. Oh man, every one of you who judges, ito kayong mga pagmalaking Hudyo, for in passing judgment on another, you condemn yourself. Because you, the judge, practice the very same things. So pinagsasabihan niya, kayong mga Hudyo, kala mo kayo kung sino? Pareho din kayo ng Gentiles. Mas guilty pa nga sila, di ba? Sa Romans 2:17, but if you call yourself a Jew and rely on the law and boast in God and know his will and approve what is excellent, because you are instructed from the law, and if you are sure that you yourself are a guide to the blind, you who say that one must not commit adultery, do you commit adultery? So sinasabi lang niya dito, kala mo kayong kung sinong magsabi na hindi kayo nakikiapid. Kayo ba hindi nakikiapid? Ito sinasabi ni Paul. You who abhor idols, do you rob temples? So yung mga Diyos-Diyosan to. Sinasabihin niya yung mga infiltrated with evil spirit, itong mga Hudyo na to. Para sa Hudyo itong Romans 2 yung chapter 2. Okay, the name of God is blasphemed among the Gentiles because of you. So kausap niya yung Hudyo, sinasabihan niya, kaya kahit Gentiles nabablaspheme ang God dahil sa mga taong kagaya nyo, yung mga chosen people. So sinabi niya, in-expose niya yung one sa Gentiles, madumi, Jews sa Gentiles, madumi. So eto na, lahat ng tao marumi. So ano ngayon ang final verdict dito? Ang everybody is guilty. Ano ngayon ang sabi sa chapter 3? What then? Sa Romans 3:9-12, are we Jews any better off? Mas magaling ba tayo sa kanila? Not at all, sabi niya. For we have already charged that all, both Jews and Greeks, ito yung Gentiles, are under sin. Pare-pareho. As it is written, none is righteous. No, not one. No one understand. No one seeks for God. Okay? Ngayon, para tayo makakasalanan, ano ngayon mangyayari? Ano ngayon ang sinabi niya, hindi ba? Before Jesus, ito ang puro demonyo tao. After Jesus, ito na si Paul after the resurrection. Ito yung hope na sinasabi niya. But now, remember this ha? Pero ngayon, dahil makasalanan ng Hudyo, makasalanan ng Gentiles, but ngayon, di ba, pinakikita niya, the righteousness of God has been manifested apart from the law, although the law and the prophets bear witness to it. The righteousness of God. Guys, sinasabi ko, the righteousness of God is the one that saves.
the one who believes. Okay? So sana nakikita nyo to, ha? Ito yung key ng salvation. Remember the righteousness of God. So Romans 4:3, for what does the scripture say? Abraham believed God and it was counted to him as righteousness. How did Abraham get saved? He believed and it's counted for him as righteousness. Diba? And the history of God goes, right? So, Abraham is not a Jew. He's a Gentile. He's not circumcised. There is no sealing of circumcision yet. But by believing, he becomes the father of all nations. So all we have to do is just believe. But this time is from the blood of Jesus Christ. Yan ang sinasabi ko, di ba? Okay, now, Romans 4:5. Ito yung sinasabi niyong work kanina ni Melchor na may espiritong demonyo. Romans 4:5, and to the one who does not work but believes, and to the one who does not work but believes in him who justify the ungodly, it means you know na makasalanan ka, his faith is counted as righteousness. So what happened now? Abraham believed, alam niya makasalanan siya, he is righteous to God. And ito sinabi sa 5, and to the one who does not work. Remember? You guys are saying work, work, work. Anong sabi ni Paul? The one who does not work but believes in him who justified the ungodly, his faith is counted as righteousness. In example, si Abraham. Now, ito yung circumcision. Can circumcision get you there? O maligtas ka? We're talking about physical circumcision. Ano sabi? How then, sa Romans 4:10, how then was it counted to him? Was it before or after he had been circumcised? He's talking about Abraham. Kailan siya naligtas? Is it after the circumcision or before? It was not after, but before he was circumcised. So pinaliliwanag niya yung kaligtasan, hindi sa circumcision, kung hindi before the circumcision. Di ba? Napapansin nyo ba kung paano intindihin to? Yung nasa gitna nito sa mga Hudyo, pagpapakilala lang kung ano ang mangyayari sa mundo. It's not about do work. Pinakita na dito, ha? It's not the work, it's the one who believes. Ano ang kailangan ngayon? The one who believes, di ba? So, eto sa Romans 4:11-12. Nasa 4 pa lang ako, ha? He received the sign of circumcision as a seal of the righteousness that he had by faith. Nakuha niya yung seal by faith. Okay? Remember, these are the chosen people. While he was still uncircumcised. Ito na yung sinasabi ko kanina, hindi pa siya kagaya ng Hudyo with the seal of circumcision. The purpose was to make him the father of all who believe. The purpose is to be the father of all who believed. Ano, nasan tayo ngayon? We believed, we have faith, but that's the purpose. We copy Abraham, and now we believed in Jesus Christ, so we have the righteousness of God. It's not our righteousness, it's the righteousness of God. So anong gagawin nyo? Can you beat the righteousness of God? Sa 6, di ba? I wanna say this. Saan ba to? Medyo mahaba ito, pero matindi tong nasa... Ito sa 14, sa 6:14. Mag-skip ako time-wise. For sin shall have no dominion over you, for you are not under the law, but under grace. What is this grace? This is the gospel. This is the gift of God. Di ba? What then? Shall we sin because we are not under the law but under grace? Certainly not. Ito yung sinasabi ko na ligtas na tayo, pero maraming nagsasamantala dito. Maraming nagsasamantala. 'Di ba? Ginagawa nilang ginagawa nilang license to sin, 'di ba? And then itutuloy ko lang sa yung sinabi niya, I forgot the verse, it's here, mahaba to. Yung sinabi niya na wala nang makakatanggal sa iyo sa kamay niya, nor angels, kahit daw anghel, nor principalities, nor death, nor things to come, kahit daw ano ang gawin mo sa future. Tandaan niyo to, ha, napaka-importante. Nor things to come, nor death,
nor angels, nor principalities can separate you away from me. Ano yung things to come? Iyan yung work na sinasabi ninyo na kailangan gumawa ka. Kailangan tumulong ka. Diba? We are dead to sin. Sa Romans 6:11, so you also must consider yourselves dead to sin and alive to God in Jesus Christ. Diba? Yun yung sinasabi ko. Sa 6:14 and 15, for sin shall no dominion over us. Binasa ko yan kanina. Tapos, dito sa Romans 6:9, for just as you once presented your member as slaves to impurity and to lawlessness, leading to more lawlessness, so now present your members as slaves to righteousness, leading to sanctification. Ang sinasabi niya ditong members, yung part of your body. Iyan ang sinasabi niya. Kasi mamaya makikita nyo, sinabi niya, "O wretched man that I am, who can save me from this evil?" Ang katawan niya ang dumi. Ang katawan niya ay puro, what do you call that? Puro kasalanan. So ngayon, anong nangyari? Thank be to God, sabi niya. Maraming salamat dahil ako ay iniligtas mo. The righteousness of God saves. The righteousness of God was given to Abraham. The righteousness of God was done on the cross in Jesus' name. At sinabi, there is no work involved. At sinabi, the sin has no dominion over you. At sinabi, nor things to come can separate you away from me. So sino kayo sasabihin nyo na pwede pang matanggal? The righteousness of God saves by believing. Do you believe? Sabi niya, hindi ka na niya tatanggalin. Things to come. What is things to come? Do you know? Do you know you're gonna be holy that time? God says, nor things to come, hindi na kita tatanggalin sa pagkahawak ko. Sino yung magsabi nun? That was God. It's God. Pero bakit sa inyo? Sinabi dito, magpakain ka daw, ganito, ganyan. So, understanding the book will take you to understand who God is and will be and forever. At diyan nagtatapos ang unang pahayag ng ating affirmative brother, Pastor Alexander Santos ng Baptist. At sa mga bagong pasok dyan sa ating live, ang pinag-uusapan nila ngayon ay patungkol sa kaligtasan. Ayan. Patutunayan ko na walang gawa or work for salvation sa Book of Romans. Ang nagsasalita kanina si Brother Alexander at yung magtatanong naman ngayon si Boy Letra ng Catholic at bibigyan ko siya ng 10 minuto. Ayan. Salamat, bro. So, dinig ako, bro? Yes, bro. Tanong ka, bro. Unang tanong ko, bro, kasi paatras tayo, yung pinakaunang natandaan ko dito sa Roma 6 talatang 11 hanggang 12, no? Tama, no? So, dito sa may 14, sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan dahil kayo'y hindi na namumuhay sa ilalim ng kautusan kundi sa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. So ang sabi dito, bro, sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan. 'Di ba, bro, utos to na wag gumawa ng kasalanan sa talatang 14. Utos yan talaga na huwag gumawa ng kasalanan kasi the law ay for to expose ang mga kasalanan natin. Kaya nga sabi niya, nor things to come, ako na ang may hawak sa inyo because you have faith in me. That's not the regular sin. It's the belief, okay? Mahina yata yung signal ko, bro. Malakas. Dinig ako, bro. Kanina kasi nagputol-putol. Pero okay na, nakuha ko naman yung mga unang Ito, pag sinuway mo ba to sa katalatang 14, yung mga nasa ilalim na ng biyaya at grasya ng Diyos na inuutosang lumayo sa kasalanan, pag sinuway mo ba yung utos na to, may hahantong ba to sa kamatayan? Hahantong sa kamatayan, yes or no? Hahantong yan sa kamatayan ng flesh, pero hindi ang katawan mo, yung spiritual mo. For I know that nothing good dwells in me, sabi ni Apostle Paul, that is in my flesh.
Sa flesh niya, no good things. So mamamatay to, pero yung spiritual soul mo will go to heaven. Yan ang sinabi ng Panginoon, yan ang niligtas niya. Next question na, bro. Oh. 'Di ba, bro? Ang Diyos ang Diyos pumapatay ng kaluluwa, ng espiritu, hindi naman ng katawan lang. Yes or no? Yes, doon sa mga unbelief, okay? The self-righteousness is not just enough for us. Ano ang sabi sa Romans 9:14-16? Do not succeed in reaching the law. Why? Because they did not pursue it by faith. So you have to have faith to get the righteousness of God, not the human righteousness. So bro, ganito, pag nagkakasala pala kayo, ng mga nasa ilalim na ng biyaya ng, ibig sabihin Kristiyano, sige, mga Kristiyano na sumampalataya, mga naligtas na, nasa ilalim na ng biyaya ng Diyos sa Talatang 12. Pag nagkakasala kayo, umiikli pala yung buhay nyo dito sa mundo. Ganun ba yung bro? Umiikli yung buhay nyo sa mundo? And then no? physically nagkakaroon ka ng stress. Halimbawa, uminom ako, magkakasakit ako. Mamamatay ang katawang lupa ko. Pero yung spirit ko, yung spiritual soul ko, mapupunta sa langit kasi yun ang pangako na sinabi ni Paul. More things to come, hindi ka maseseparate sa akin. You know why? Because you have faith like Abraham. Walang perpektong tao. Kaya yung mga gawa, hindi makakaligtas yan sa Panginoon. So yun ang batayan nyo. Hindi bro, hindi sa pag-inom bro. Kunyari bro, pumatay ka ng tao, mababawasan yung, mamamatay yung katawan mo nun bro pag pumatay ka ng tao. Mamamatay yung katawan. Okay. Pag pumatay ka ng tao, nakapatay ka ng tao. Okay? Hindi ka namatay doon. Kung hindi makukulong ka, kukonsensyahan ka ng espiritu ng Diyos, sasabihin niya bakit mo ginagawa to. And that is the work of the Spirit. If you get killed that time, you're still gonna go to heaven. Kasi sabi niya, nor things to come, I will not separate you from me because you have faith. Next question. Dito bro sa Talatang 16, hindi ba ninyo alam? Ito, kausap yung mga nasa ilalim na ng biyaya ng Diyos sa Talatang 12, na kapag nagpapasakop kayo sa sinumang inyong sumusunod kayo, kayo'y nagiging alipin ito. Maging ito'y kasalanang hahantong sa kamatayan. Kasalanang hahantong sa kamatayan. O ang pagsunod sa Diyos ay hahantong sa katwiran. So yung kasalanan hahantong sa kamatayan. May nakasulat ba dito bro physical? Okay, walang nakasulat na physical kasi dalawa ang kamatay. Mamamatay ang physical natin, mamamatay ang espiritu natin, ang ating kaluluwa sa dagat-dagatang apoy. Panibagong tanong yan. Physically will die. Pero spiritually, hindi na dahil pinangako ng Diyos yan sa blood niya. You are justified by faith and no work involved. If you work it not but believe, it is counted for him as righteousness. Tignan natin dito. Sa Talatang 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Yun nga yun. Ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Di ba bro, patungkol to sa eternal salvation at eternal punishment. Buhay na walang hanggan eh. Yung kabaliktaran ng kamatayan bro. Sa Talatang 23. Tatanggapin mo ba to bro na sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan bro kasalanan ngunit ang kaloob ng magkakontra yung kasalanan hahantong sa kamatayan at buhay na walang hanggan. Tatanggapin mo ba to bro? No, hindi ko tatanggapin yan kasi merong diyang mga tao na may unbelief. If you believe, ang sabi niya, for sin shall not have dominion over you. Hindi na mamumuno, hindi na maghahari sa iyo. We are not enslaved to sin when you believe. The power of God, the righteousness of God, it's not your physical righteousness. It cannot save you. Lahat tayo ay may kademonyohan. Hindi tayo makaligtas pag sa magandang gawa. Next question. So bro, sapagkat ang kamatayan ng kabayaran ng kasalanan, ang kamatayan ng kabayaran ng kasalanan, hindi mo na matanggap yung buhay na walang hanggan sa 23. Yes or no? Kasi dalawang application kasi yan eh.
Kasi maliwanag na maliwanag dito sa sinasabi mo, nagkokontra sa isa. And to the one who does not work but believes in him who justifies the ungodly, his faith is counted as righteousness. Abraham believes and he is saved. I believed God and I'm saved. So hindi naging holy si Abraham. Marami siyang naging kasalanan. Nangalo niya pa nga, di ba? Nangalo niya siya, di ba? So ano nangyari? Ligtas pa rin siya because God is a merciful God. Next question. Di ba bro, sa talatang 12, utos lang naman to, huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong mga katawan. May kamatayan. O, yung kasalanan talaga bro, kahit hindi maghari, ang katawan may kamatayan talaga upang hindi na kayo maalipin ng masasamang hilig nito. Di ba bro, utos lang naman yan na huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong katawan. Di ba bro, utos to na dapat sundin? Yes. Yeah, dapat sundin yung utos na yan pero hindi sa kaligtasan. Iyon na yung message niya, how to live a Christian life. Kaya nga sinasabi ko you have to break it down. Wala pa ako dyan Yung Romans 12:16, iyan yun yung sinasabi dahil ligtas na kayo, ganito ang pamumuhay. I beseech you, brethren, kailangan blameless na kayo. Iyan yung doctrines ng paano na mamuhay. Iba na yan. Sige, ibahin na natin. Dito sa Roma 2, balik tayo dito. Okay. Roma 2:6. Ito, Roma 2:7. Oh. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang taong patuloy na gumagawa ng mabuti, na naghahangad ng karangalan, kadakilaan at walang kamatayan. So sabi dito bro, bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang taong patuloy na gumagawa ng mabuti. So, sino magbibigay ng buhay na walang hanggan sa taong patuloy na gumagawa ng mabuti? Yung Diyos ba, yes or no? Okay, ang Diyos, pero titingnan mo yung context. Tandaan mo, ang pinag-uusapan sa Romans 2, and explain ko sa iyo, yung kayabangan ng mga Hudyo. Pag nakuha mo yung context diyan, sinabi rin ni Paul, ni Peter, or ni Paul, no one is righteous. So kung ano man yung ginagawa nila, it's not gonna go to heaven. No one is righteous in the eyes of God, but God's righteousness ang magliligtas. Sa talatang 6 bro, sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga gawa. Kasama ba kayo dito bro sa lahat ng tao? Igagawad niya ang naaayon sa kanilang mga gawa. Kasama ba dito yung mga Kristiyano? Kasama ba dito yung Baptist bro? Yes or no? Sa talatang 6. Kasama lahat ng believers dyan, nang ayon sa kanilang mga gawa. Pero yung gawa na yun, ano ba yun? Wala ka namang sinabi. Gawa ba yun ng kaligtasan o gawa ng rewards? Wala, di ba? Kasi sinabi dito, yung work mo ay hindi makakapasa sa kanya kasi I gave the righteousness. It's not your work. It's the righteousness of God. Ano ang hiniling niya? Just have faith. So yung gawa ninyo, basura yan sa Diyos. Kahit ano gawin nyo, hindi kayo makakarating sa langit if you don't have it. You cannot mix it. Time na bro. Okay. Okay, Salamat, so bro. dyan natatapos ang first cross ng ating negative. At dako tayo sa ating negative stand naman, 15 minutes bro. Boy Alright. letra ng Catholic, your time start now bro. Salamat Brad Nash at sa aking katunggali, si Brother Alexander Santos ng Baptist Church. So sige, mag-stand din tayo. Papatunayan natin na may kinalaman ng gawa sa kaligtasan. Mabuting gawa, buhay na walang hanggan, ng masamang gawa, mapunta sa impyerno, letra por letra. So dito sa Roma, actually, ito talaga ang Roman Catholic Church, no? Pag binasa nyo nga doon sa Roma 16 talatang 20, 16 talatang 20, yung mga nasa Roma, no? Iglesia sa Roma, no? Tatapakan nila yung demonyo, yung ulo ng demonyo, ipapailalim sa mga paanan ng mga nasa Roma. Sa paanong paraan? Sa paggawa ng mabuti. Paano mo ba itakwil si Satanas? Sa paggawa ng mabuti. Kaya nga pag nagpailalim ka sa kasalanan, yung kaninang tanungan namin, magiging alipin ka nito. Na ang kabayaran nun, kamatayan. Walang sinabi physical. Kasi dun sa, actually, bawal hindi kami gagamit ng ibang talata sa Biblia. Pero, sabay ba na mamatay yung mabuti at masama? Mas nauuna pa nga yung mabuti. Kasi yung masama, binibigyan pa ng pagkakataon ng Diyos magsisi. Dito rin nakasulat din niya sa aklat ng Roma.
sapagkat binigyan tayong pagkakataon upang magsisi at talikuran ang ating mga kasalanan. Saan nakasulat yan? Roma 2:4. Baka gusto pa ninyong hamakin ng Diyos dahil sa siya ay napakabait, mapagpigil at mapapaumanhin. Hindi ba ninyo nalalaman na napakabuti Diyos kaya bigyan malikod sa kasalanan? So yung masasamang tao, binibigyan talaga ng pagkakataon magsisi at tumalikod sa kasalanan. Kasi once na mamatay yan sa laman, kasi sabay naman namatay si Lazarus, the poor man and the rich man, sabay man namatay. Kaya nga sabi, huwag kayong matakot sa pumapatay ng laman, matakot kayo sa pumapatay ng kaluluwa. Basahin natin dito, para matuto tayo dito. Simulan natin sa chapter 1, sige. Dito, anong sabi dito? Sa Roma 1, talatang 3. Ito, nasa talatang 5 na. Sa pamamagitan niya, tinatanggap na, maliit na kasi yung mga fonts, no? Sige, isusum ko. Tanggap namin sa Diyos ang kaloob na maging apostol. Anong utos kay Kristo maging apostol ay sa kay Pablo? Alang-alang kay Kristo upang anong gustong gawin ni Pablo? Upang ang mga hintil to ay akayin sa pananampalataya at pagsunod sa kanya. May at sa pagsunod sa kanya. Pananampalataya at pagsunod. Hihikayatin ni Paul sumampalataya at sumunod sa kanya. Bakit? Kasama pala lahat ng tao dito sa talatang Sa talatang Roma, ano ba 'yon? Dito sa Roma 2 talatang 3 hanggang 1 hanggang 2 hanggang 3 hanggang 4. Sa talatang 6, sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao, walang exception, lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga gawa. Injustice ang Diyos lalabas niyan. Kung gagawa ka ng masama, dito pala pag ligtas na ako, Kristiyano na ako. Kahit gumawa ka na pala ng masama, napatawad na, paano pa yung pagsisisi sa mga kasalanan? Hindi mo na pagsisihan kasi binayaran na pala lahat ni Kristo. So actually, sapat naman na yung dugo ni Kristo. Totoo naman Sapat na yung ginawa ni Kristo. Kaya nga sabi dito, ang Diyos na nag-alay. Ito rin sa Roma. Nawala, bro. Pause muna Pero, natin yung time, ha? Sana malinaw yung signal ko, no? Parang napapansin ko na wawala-wala ako, pero sana yun na yung signal ko. Wait lang, bro. Nawawala Ibig talaga, sabihin bro. ba, Hello, boy, Letra. hindi na rin tayo gagawa. Nawawala, bro. Yes, bro. Okay na Wifi yan, naman bro. ako, bro. Okay na yan, bro. Pero Tuloy okay mo na? lang, bro. Okay na siya. Sige, bro. Try mo. Okay. So, dito tayo sa Roma 1:6. Kayo'y kabilang sa mga tinawag na maging banal, tagasunod ni Jesucristo. Sabi, tagasunod. Hindi sinabi mananampalataya lang Sa inyong lahat ng nasa Roma, mga minamahal ng Diyos, tinawag upang maging banal. Ibig sabihin, hindi tinawag na mga banal, sabi dito, tinawag upang maging banal. Tinatawag tayo ng Diyos na magpakabanal. Sumunod sa Diyos, hindi sumunod sa kasalanan. Ang pagsunod sa kasalanan ay pagpasunod sa demonyo. Di ba? Upang maging banal. Tinawag upang maging banal. Sumayin nyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Jesucristo. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo dahil sa inyong lahat, sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Ano yung pananampalataya nila ng mga hintil dito sa talatang 5? Pananampalataya at pagsunod. Walang sinabi dito by alone, pagsunod alone, pananampalataya alone, wala Pagsunod talaga kasi nanampalataya ka pero hindi ka susunod. Para mong kunyari, ganito, mahal mo yung asawa mo pero hindi mo, wala kang gagawin, mahal mo lang. Pero hindi mo siya papaligayahin, hindi mo siya aanuhin. Iyon nga yun. Yung pag-ibig sa Diyos, yung pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kasi nga, bakit? Yun nga yung sabi dito sa Roma 6, Roma 2:5,
Ngunit ang katigasan ng ito sa talatang 6, sapagkat igagawad sa lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga gawa, hindi sa pananampalataya lamang Not by faith alone. Walang alone. Yung pananampalataya, iyon nga yung gawa natin. Doon natin pinapakita yung pananampalataya natin sa gawa. Ito sabi dito, bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang taong patuloy na gumagawa ng mabuti. Na naghahangad ng karangalan, kadakilaan at kawawalan ng kamatayan. Sa talatang 8, ngunit matinding galit at puot ang sasapitin ng mga taong makasarili at ayaw sumunod sa katotohanan kundi sa kasamaan. Paghihirap at kapighatian ng daranasin ng bawat gumagawa ng masasama. Ano dito? Una ang mga Hudyo, gayon din ang mga Grego. Walang exemption Hudyo, Grego, pati Hintil. Kasi lahat ng tao. Ngunit karangalan at kapurihan, kapayapaan naman ang tatamuhin ng bawat gumagawa ng mabuti. Inulit na naman ang mga Hudyo at gayon din sa mga Grego sapagkat walang itinatangi ang Diyos. Wala talagang itinatangi ang Diyos. Ito. Dito tayo sa Roma 2, talatang 12 hanggang 14. Ang lahat na nagkasala, ito wala bang kinalaman din yung gawa dito? Ang lahat na nagkasala na hindi saklaw sa kautusan ni Moises ay paparusahan. Yung mga hindi kasama sa kautusan ni Moises, paparusahan. Ngunit hindi batay sa kautosang iyon. Subalit ang lahat naman na nagkasala na saklaw sa kautusan ni Moises ay hahatulan batay sa gawa ay sa kautosan. Kasi yung mga Hudyo na hindi sumampalataya, nakakulong pa rin sa batas ni Moises Doon pa rin sila. So sapagkat hindi ang mga nakikinig hindi ang mga nakikinig sa kautosan, mga faith lang. Bagay yung mga nakikinig lang walang gawa, nakikinig lang letra po letra. Ang sabi dito, hindi lang nakikinig, kundi ang sumusunod. Linaw niya. Ang sumusunod dito, hindi lang nakikinig. Ibig sabihin, meron nakikinig. Meron nakikinig. Pero hindi sumusunod Ang gagawin mo dyan. Kaya sabi dito, sapagkat hindi ang mga nakikinig sa kautusan, kundi ang mga sumusunod dito, ang siyang pawawalang sala ng Diyos, letra po letra. Kapag ang mga Hintil ay hindi saklaw sa kautusan. Kautusan ay gumagawa batay sa panuntunan nito ayon sa kanilang sa kanilang likas na pag-iisip, ito ay nagiging kautusan para sa kanila. So yung mga Hintil, mga Hintil na hindi nadatnan ng salita ng hindi naman din Hudyo, hindi pa sila nadatnan ng salita ng Diyos, paano sila hatulan? Batay nga lang sa gawa nga lang, faith na nga, sa gawa na nga lang to. Wala nang kinalaman yung faith kasi wala nang alam Anong sabi dito? Letas, anong makakapagligtas sa kanila? Yung gawang mabuti, sabi dito. Ayon sa sa talatang kapag ang mga Hintil na hindi saklaw sa kautusan ay gumagawa batay sa panuntunan nito, ayon sa kanilang likas na pag-iisip, kasi nga yung kautusan ng Diyos tinatak sa puso ng tao. Din sa kanilang budhi. Sa budhi na nga lang to, sapagkat kung minsan sila'y sinusumbatan nito at kung minsan na may sila'y ipinagtatanggol, ito mo, nito sa kanilang isipan. Batay sa budhi na lang sila hatulan, wala nang faith. Zero faith na nga to, pati nga Hudyo Hudyo, pag sumampalataya na yan, hindi na sila under ng kautusan. Under sila ng kautusan dito, so ang hatol sa kanila, under sa kautusan. Kaso nga lang, yung kautusan ni Moses, hindi kaya silang pasakdaling ganap Diba? Kaya nga may Kristiyano na. Pero batay pa rin sa kautusan ni Moses yung hukom sa kanila. O sa Kristiyano naman, under nga tayo ng grasya at biyaya ng Diyos. Pero kailangan sumunod sa Diyos. Hindi tayo pwede magpailalim sa kasalanan. Kasi kamatayan nga ang kabayaran ng kasalanan. Sabi nga ni Pablo dito sa aklat ng Roma, letra. Yung huling mga verse na binanggit niya. Actually, marami siyang verse Lahat naman yun, kaso nga lang, yung mga huling verse na talaga yung natandaan ko, ang dami rin kasi. Pero lahat kaya natin sabayan yan. So, dito tayo sa talatang, sa chapter 3. Roma 3, Roma 3:6. Saan ba tayo dito maganda?
O sa mga Hudyo naman to sa 19 hanggang 20. Ito tayo sa pananampalataya, Roma 21 hanggang 24. O ito sabi dito, ngunit ngayong nahayag na kung paano pinapawalang sala ng Diyos ang mga tao, hindi ito sa pamamagitan ng kautusan. Ang kautusan at ang mga propeta mismo ang nagpapatotoo tungkol dito. Ibig sabihin din kautusan yung mga gumagawa nito ng mga kautusan. Pinapawalang sala ng Diyos ang lahat ng sumasampalataya kay Kristo. Wala namang sinabing alone dito. Sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa kanyang maging Hudyo man o Hintil. Walang exemption, Hudyo, Hintil. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya nga ang Diyos si Jesus Christ napako sa krus, binayaran niya lang. Kasi kung si Jesus Christ hindi lahat tayo mapunta na lang ng impyerno talaga eh. Kaya nga mayroong kapatawaran ng kasalanan. We believe the forgiveness of the sins. Nasa kredo yan. No? Andito tayo, ngunit dahil sa kagandahang loob sila ay pinawalang sala na niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagpalaya sa kanila. Siya ang inialay ng Diyos bilang handog. So yung Diyos na ngayon nag-alay bilang handog upang sa pamamagitan ng kanyang dugo ay mapatawad ang kasalanan ng lahat ng sumampalataya. Sa kanya wala nakalagay alone eh. Ginawa ito ang Diyos upang patunayan siya ay matuwid noong panahong nagtimpi siya. At ipinagpaumanhin ang mga kasalanang nagawa ng mga tao. Ito na naman, no? Ngunit ngayon, ang tuwirang ipinapakita ng Diyos na siyang matuwid at siyang napapawalang sala sa pamamagitan sa pananampalataya na sumasampalataya kay Jesus. Kaya't ano ngayon ang ating maipagmamalaki? So ang ibig sabihin lang nito sa pananampalataya, yung Diyos yung nag-alay kay Kristo, hindi tayo. Yung Diyos yung nag-alay kay Kristo sa dugo ni Kristo, hindi sinabi dito na sampalataya lang talaga. Ang ibig sabihin dito, ang Diyos ang nag-alay kay Kristo sa dugo ni Kristo dito sa talatang 25. Pero by faith lang ba talaga? Ang ano lang naman dito, not by law of Moses eh. Hindi sa kautusan, ibig sabihin hindi sa ng pagsunod sa batas ni Moises, kautusan. Sa talatang 3, ang Diyos ba'y lamang ang mga Hudyo? Hindi ba Diyos din siya ng mga Hintil? O siya Diyos din ng mga Hintil sapagkat iisa lamang ang Diyos Apa, niya tatanggapin ng Hudyo at Hintil dahil sa kanilang pananampalataya sa Kanya. Ibig sabihin dito, comparative ng Hudyo at Hintil. Kautosan ng Hintil, hindi sinabi ito good works eh. Dito dahil sa good works. Ang sinabi lang dito, yung pag-aalay ng dugo ni Kristo, ang Diyos na ang gumawa. Hindi sinabi, walang sinabi dito na yung good works mo, wala nang kinalaman sa pananampalataya kasi yun nga yung nagpapakita ng pananampalataya mo. Si Abraham ba, wala bang good works yun? Papatayin na nga niya yung anak niya dahil sa pananampalataya niya. So ibig sabihin ba, sasabihin ni Moses, ni Abraham, sasabihin niya, Diyos, may pananampalataya naman ako sa inyo pero hindi ako susunod sa inyo. Hindi ko iaalay sa iyo yung kaisa-isang anak ko. Hindi naman gano'n. Bago si Abraham pinangakuan ng Diyos, sinubok muna siya kung susunod siya sa utos ng Diyos. Anong utos sa kanya ng Diyos? Ialay mo sa akin yung kaisa-isang anak mo. Ialay mo sa akin. Pagsunod yun, gawa yun. Papatayin niya nga talaga anak niya. Hindi pananampalataya. May pananampalataya na si Abraham. Dapat hindi na siya sinubok ng Diyos bago siya pangakuan. Okay. Diba? Time na bro. Abraham, dapat sinabi na Time Abraham, na bro. ay nagawa, may pananampalataya naman ako sa iyo. Time na bro. Okay, so Sige, dyan bro. natatapos ang ating first stand ng negative. That is buhay letra ng Catholic. Dako tayo sa 10 minutes na pagtatanong ng affirmative sa negative. Your time start now, bro. Alexander. Okay, sinabi mo kanina na blood with Jesus Christ is enough. Yes or no? Enough na nga sa kapatawaran ng mga kasalanan, pero hindi lahat ng kasalanan mo, lahat pati yung gagawin mo pang kasalanan ay papatawarin na rin yun. Kapatawaran yun sa impyerno. Kaya nga
sa huling manghingi ka lang ng tawad, papatawarin ka, pero pagbabayaran mo pa rin yun kasi hindi ka naman makapasok sa langit. Okay, so ang sabi mo, it's enough, pero pag nakagawa ka ng kasalanan, mawawala ang kaligtasan mo. Yes or no? Yes, kasi nga sabi doon sa Roma 2:5 ito, ang lahat, no, lahat dito, lahat, walang exemption. Oh, Roma ito, sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao ang aayon sa kanilang mga gawa. Kung gawang mabuti, sa talatang 6, buhay na walang hanggan. Gawang masama, kamatayan. Tetapulit na ganun lang kasimple yan eh. Okay, so premise to sa Romans 11:6. Ito ang sabi ni Paul. And if by grace, alam mo yung grace ang kaligtasan, then is it no more of works? Otherwise, grace is no more grace. But if it be of works, then is it no more of grace? Otherwise, work is no more of work. So, nakita mo ba dito na ang grace ay hindi pwedeng ihalo sa works? Yes or no? Asan sorry bro, pakat yung time. Anong talata ulit bro sa talatang sa chapter 11? Time Romans stop muna. Clarification time. Boy letra. By the way bro, pwede kang mag-object bro, pero hindi ka pwedeng mag-demand kung ipapastop yung time, etc. Mag-object ka muna, tapos nakastop mo naman yan automatic. At saka yung obligasyon mo talaga ngayon magtanong. Ngayon, kung meron kang clarification, pwede mo dito sa moderator. At i-consider ko muna yan bro. Ano mo muna yung concern mo boy letra? Or itutuloy ko? Kasi, Ayun na, ano ko lang yung bro. okay. Sa talatang 6 pa yan. Okay. May clarification ka sa ating nagtatanong bro? Sige bro, paulit na lang ng tanong bro, tas pakat ng time. Hindi ko kasi talaga na bro sorry. Okay. Ganito boy letra. Napapansin namin bro, parang mayroong maingay sa pag kami nagsasalita sa iyo ba. Either naka loudspeaker ka bro or hindi ko alam kasi meron ako nadidinig dito habang nagsasalita ako. Naka-headset ako bro eh. Meron ba kayo nadidinig pag parang umuugong? Merong konting background pero naririnig ko naman siya. Okay naman. Okay naman. Okay. So, Bro Alexander, pakiulit yung tanong mo, bro, para masagot ni Boy Letra. Time resume. Okay. Ulitin ko yung tanong. Nakalagay dito sa 11:6 ng Roman, and if by grace, then is it no more of works? Otherwise, grace is no more of grace, or no more grace. But if it be of work, then is it no more grace? Otherwise, work is no more of work. So, napansin mo ba dito na magkahiwalay ang grace sa work? Yes or no? No, wala naman dyan sinabi good works bro eh. Ang sabi dyan bro sa mga Israel. I object. Sige bro. Okay, anong objection, bro? Kasi hindi siya sumagot ng I Yes, don't know if maybe I didn't see it. Ulitin ko yung tanong ha. Nakalagay dito, nakaseparate ang grace. Ito ulitin ko ha, para maliwanag. Baka hindi niya kasi nakuha yung tanong ko. And if by grace, then is no more of works. Otherwise, grace is no more grace. But if it be of works, then is it no more grace. Otherwise, work is no more of work. Now, ang tanong ko, nakita mo ba dito na ang grace and works ay separate, magkaiba? Hindi pwedeng pagsamahin? Yes or no? Yes or no, daw, Yes, bro? Yes. bro, hindi Alay. ka maliligtas kung wala kang faith eh. Kung wala kang faith, wala kang work, grace alone talaga yan. Pero hindi dyan sinabi na yung grace, kahit naman sa doktrina namin, may Diyos tayo. Natural, hindi yun tayo yung sarili natin, ililigtas natin yung sarili natin. Pero hahatulan tayo, batay sa gawa. Ililigtas tayo. Okay, pag yung mga Kristiyano ba, pag pinagsabihan ni Jesus Christ ng
hindi na kita i-condemn? Pag si Jesus ang nagsalita na hindi ka na kita i-condemn, maniniwala ka ba sa kanya? Yes or no? Pakiulit nga. Sorry bro. Pakiulit bro. Hindi ko naiintindihan bro. Okay. Moderator, concern, pakat mo ng time para hindi unfair. Ano naman, Brad, ha? Para maganda rin yung time ko. Sige. Consider ko yan. Time stop mo na. Okay. Okay. Ulit ng tanong. Ang tanong ko, sa mga Kristiyano, Sa mga Christian. kagaya mo, ikaw, ako, pareho tayong Kristiyano. Pag sinabi ba ni Jesus sa'yo na hindi kita i-condemn, maniniwala ka ba sa kanya? Yes or no? Yes. Kung hindi ka i-condemn ko, sinabi niya sa akin, yun siyempre maniniwala. Pero ano sabi dito sa talatang 22? Dito ay makikita natin ang kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Naging mabagsik siya sa mga hindi sumasampalataya at sa kanya, subalit mabuti siya kung ito mananatili. Kailangan natin Okay, manatili. ito ang question ko sa Romans 8:1. Ito ang sabi niya. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. There is no more condemnation. So ito ba, naniniwala ka na hindi ka na niya i-condemn? Yes or no? Basahin natin. Yes, kung iyan ang nakasulat letra po letra. Pero anong sabi dito sa talatang 4? Ginagawa ito ng Diyos upang ang panuntunan ng kautusan ay matupad na sa ating namumuhay ayon sa Espiritu Santo at hindi ayon sa hilig ng laman. Ang namumuhay ayon sa hilig ng laman ay walang pinahahalagahan kundi ang mga bagay na ukol sa laman. Ang mga namumuhay ayon sa Espiritu ay Okay. So sinagot mo kanina na sinabi mo pumapayag ka na no condemnation. Pumapayag ka dyan. Premise lang to, ha. Dahil pumapayag ka sa no condemnation, may binasa kang talata na hindi iyan ang ibig sabihin. Parang meron kang ibang talata. So ina-accept ko yan. Ngayon, ang question ko sa'yo, naniniwala ka ba na paghawak ka na ni Jesus Christ ay control na niya ang future ng buhay mo? Yes or no? Walang sinabi doon ganon dito bro. Walang sinabing control na niya ang future ng buhay mo. Ang sabi dito bro, tutuloy ko yung basa, ito sa talatang 6 na, ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay ng kapayapaan. Ibaba mo lang ng 6 bro. Ibaba. Okay. So itong babasahin ko, premise to, ha. Nakalagay dito sa Romans 8:38-39. For I am sure that neither death nor life, nor angels, nor rulers, nor things present is now, nor things to come is future, nor powers, nor height, nor depth, blah, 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 will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus Lord. Will be able, meaning we cannot be separate. At ito ang tanong ko. For I am persuaded that neither death, kahit daw yung kamatayan, kahit yung mga anghel, kahit yung things present, yung ngayon, nor things to come. So ang question ko sa iyo, yung nor things to come, sabi niya, hindi daw niya tayo isa-separate sa kanya. So yung things to come ba na to, mase-separate pa tayo sa kamay ni Jesus Christ? Yes or no? No, kung mananatili ka sa kanya, sabi dito, sa talatang 6, ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan, ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay na walang ang buhay at kapayapaan. So kung sumusunod ka kay Kristo, kahit mamatay ka, hindi ka mahihiwalay kay Kristo. Pero kung sumusunod ka sa hilig ng laman, naghahatid ng kamatayan sa talatang 6. Ibaba mo lang bro, 4, pagsunod, patuloy ayon sa Espiritu Santo, namumuhay ayon sa hilig ng laman, namumuhay ayon sa... Okay, alam mo ba na ang grasya ay hindi makukuha sa paggawa? Yes or no? No.
Kasi dito sa mga hintil, bro, na sa mga walang kautusan, hindi naman nadatnan ng salita ng Diyos. Base na nga lang sa gawa 'yun eh. Sa budhi na lang sila hatulan dito. Roma 2:13 sapagkat yung mga gumagawa na lang batay sa panuntunan. Okay, ulitin ko. Now to him that worketh, sa kanila na gumagawa na kagaya mo, is the reward not reckoned of grace, but utang. So yung gawa daw dito is not reckoned of grace, but debt. So ngayon, saan mo ngayon ilalagay yung work mo na sinabi dito, ang work sa grace ay utang ang kabayaran. May utang ka lang. Paano mo ipapaliwanag ang now to him that worketh is the reward not reckoned of grace? Hindi raw sa grasya ang katuparan ng gawa mo o hindi utang. Can you explain? Yes nga kasi binayaran ng ni Kristo yung Diyos na ngayon nag-alay. Kaya nga kailangan tayo, ang gawin natin, sumunod sa Diyos kasi ginawa na niya yung side niya, yung part niya, inalay niya sa Kristo. Kailangan natin sumunod. Kasi ang sa hilig ng laman nagdudulot ng kamatayan. Kaya nga pinapaalalahanan tayo dito sa aklat ng Roma. Tingnan mo sa talatang 11, ang manatili kay Kristo, huwag kang magyayabang na dito sa Roma 11 oh. Jump na tayo dito, Roma 11. Roma 11 hanggang 14. 14 hanggang 15 hanggang 16 hanggang 17. Ayan na kay Kristo na. Dito mo na si Boy Letra. Time na bro. Yan. Bro, 10 minutes yun. Okay, so dyan natatapos ang unang stage ng ating debate. Shoutout muna sa ating lahat ng viewers dyan. Ayan. Babasa muna ako ng ilang comment dito. Shoutout kay Dennis Salaja. Go Pastor Alex, sabi niya. Magandang gabi po sa inyo dyan. Shoutout from Cagayan de Oro City, Mindanao. Ayan, shoutout sa inyo. Sa lahat ng mga taga Cagayan. Mac Jr., magandang gabi, sabi niya. At Sam Nazareth, sabi niya, siya na naman, wala bang iba dyan? Exegesis, parati yan. At shoutout din kay Aldacob Amran, walang mas dapat, hehehe. Ayan. At shoutout din kay Prince Jomong, Erenos Exegesis. Ayan. Shoutout din kay Aladin, watching siya. Shoutout sa iyo bro, lagi-lagi yan. Ayan. At kay Raimundo Paredes, lalayas din yan mamaya si Pastor kapag maipit sa tanong. At shoutout din kay JC Buenavista, watching from KSA. Ayan, nasa KSA pala to. Shoutout sa iyo bro. Si Pastor Wimpitan din. Si Abraham ligtas muna bago gumawa. Romans 4:2, si Abraham naligtas sa grace, di na siya gawa. Mahaba yung comment ni Pastor, no? Shoutout na lang sa iyo, Pastor Wimpitan ng Born Again. Ayan. Shoutout din kay Melchor Manalili ng Catholic. Sabi niya, lamparutin mo yan si Boy Botak. Ha ha ha. Pulumulok yan. Hindi ko maintindihan. Ayan. Shoutout din kay Noel Perfecto. Tama stand ni Boy Letra na stock up sa primary ko si Bro Alexander. Ayan. So, tuloy-tuloy tayo mga kapatid. Ayan. Again, ang ating tema ay patungkol sa walang gawa or works for salvation sa Book of Romans. Ayan. At Bro Alexander, another 15 minutes ito bro. Rebuttal. Your time start now. Okay, unang-una gusto ko lang bigyan ng highlight si Melchor Manalili. Ito yung tiyanak na nagdadasal sa inyo pag napunta kayo sa purgatorio. So, hingan kayo ng pera para ipagdasal kayo sa purgatorio. Melchor Manalili ang pangalan nito. Ito yung humahagik-gik na parang tiyanak. Okay? Shout out sa iyo, Melchor na tiyanak. Okay, now, let's go here. Tinanong ko kanina, sabi niya, pag sinabi daw ng Diyos na no more condemnation, sabi niya, naniniwala siya. Pero babasa siya ng verse.
na hindi, kailangan may gawa daw. Ito ang sabi ng Diyos, there is therefore now, as a believer, no condemnation for those who are in Christ. So sa kanila, hindi, makokondem ka pa pag hindi ka gumawa ng maganda. So ang question ngayon dito na lagi kong sinasabi sa psychological question ko, sino sa inyo ang hindi magkakasala? Sino sa inyo ang makakatupad na magawa ang mga utos? Di ba? Sabi ni Apostle Paul, the flesh, walang maganda sa akin, oh wretched man that I am. Thanks be to God. Dahil kung hindi sa Kanya, ay hindi ako maliligtas. Inadmit niya yon. So, no, paki-mute naman ba, Brother Nas? So ngayon, na nangyari, no condemnation sabi ni Jesus Christ, pero sa Catholic Church, may condemnation pa. Ano to? Ito yung sinasabi ko nga sa inyo kanina, na pag namatay kayo, pupunta kayo sa purgatorio, at si Manalili, Melchor ang magdadasal sa inyo para kayo ay mapunta sa langit. Daw, ha? Pero sa impyerno yon. Now, ano pa to? Sabi ko sa kanya, yung bang future, yung things to come, yung by future event na hawak na tayo ng Diyos na hindi na tayo pawawalan? Sabi niya, yes. Pero kailangan sumunod ka. So eto na naman tayo sa work, di ba? Work na naman. Pero tingnan natin ang sinabi ni Apostle Paul. For I am sure that neither. Sigurado daw siya, ha? Tingnan niyo to. Sigurado siya sa Romans 8:38-39. Si Paul ang nagsasabi, hindi si Boy Letra, ha? Lalo na kay Manalili, pag dito na kayo nakinig, siguradong impyerno puntan nyo. No doubt. Kasi gutom lang to. For I am sure that neither death, nor life, nor angels, nor rulers, nor things present, ngayon, nor things to come, yung future, nor powers, kahit anong Power Rangers ang gawin sa inyo, nor height, yung kalangitan, nor depth, yung kailalim-ilaliman, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Hindi daw tayo maseseparate. Teka muna, pero merong verse dito nakalagay, pwede ka daw mawala. Kailangan daw sumunod ka. Dito na papasok ang sinasabi kong challenge sa kanila. Ito na ang gist why gusto ko to. Okay? The first chapter, second, third, fourth, nandyan yung kasamaan ng Hudyo. Chapter 1, kasamaan ng Hudyo. Chapter 1, kasamaan ng Hentil. Chapter 2, kasamaan ng Hudyo. Chapter 3 and 4, sabi ni Paul, lahat tayo ay demonyo, but now, we are now justified by faith. We are now justified by the blood of Jesus Christ. Now, pag binasa mo yung whole chapters up to 11, hanggang 11, tingnan nyo to ha, basahin nyo to, ganito ang pag-aaral ng Bible. From chapter 1 to 11, ipinakita ni Apostle Paul kung sino yung depravity nga, yung hindi tayo pwedeng maligtas, pero dahil kay Jesus, by faith, naligtas tayo. At inexplain niya doon, bumunot siya ng mga verses para ipakilala na kay Jesus ang kaligtasan. The righteousness of God. Okay? Binasa ko kanina dyan. Ang kaligtasan ay sa nasa righteousness of God. Ngayon, pag binasa mo yung chapter 12 to 14, nandyan yung sovereign power of God na He can choose whatever He wants. Sabi nga niya na I will give mercy to whom I will give mercy. Diba? So dito niya, I will choose Jacob over, sino ba yung kay Jacob? Kay Esau. Diba? I will choose Jacob over Esau. Diba? Tapos, meron pa siyang ginawa, binanggit pa ni Paul si Pharaoh. Diba? So, iyon yung power ng God na huwag nating saklawan. So again ha, contextually, ano ang purpose ng Rome? Letter of Rome. Chapter 1 through 5,
inexplain niya ang salvation ay by faith, by blood justification. Chapter 6, sinabi niya, the sin has no dominion over us. Wala nang paghahari sa atin ng kasalanan. And why is that? Because of the blood of Jesus Christ. No condemnation, sabi niya. Nor things to come, sabi niya, hindi ka mahihiwalay sa akin. Pasok tayo ngayon. Bakit sa kanila mahihiwalay? Bakit? Naitanong niyo ba yon? Bakit sa aral nila mahihiwalay? Isa lang ang sagot dyan. Napaka-intelligent nila and then they are longing for the same thing. Common denomination is pera-pera lang. Pera-pera lang to. Okay? Na sana makita nyo, sa aral na to, sana makita nyo, ang sabi ng God, hindi ko na kayo hihiwalay. Ang sabi ng Catholic Church, hindi, kailangan magpakain ka. Kailangan sumunod ka, dahil kung hindi, ang sabi sa verse na to, ay mawawala ang salvation mo. You cannot prove that. You can pick and choose, yes, you can. Pero magko-contradict sa isang verse. Kaya ayokong umalis dito. Sinabi dito sa Romans 4:4, now to him that worketh is the reward not reckoned of grace. Ano ibig sabihin? Yung grasya na yon, iyon yung regalo ng Diyos sa kaligtasan. Ngayon ang sabi, now to him that worketh, sa dito daw na gumagawa, is the reward not coming or reckoned from or of grace. So saan ngayon dito yung sinasamang faith and works? Nasa na yun? Nawala na, di ba? Di ba nawala na? Ano pa ang sabi sa Romans 11:16? Ito yung grasya ng Diyos. We all believe. Sabi niya, justifies daw siya ng blood. Pero kailangan may gawin. Ano ngayon ang sabi ni Paul din? And if by grace, kung sa grasya, then it is no more of works. Kung sa grasya daw, wala ng works. Anong sabi niya sa colon? Otherwise, grace is no more of grace. Kung pagsasamahin mo to, mababaliwala ang kaligtasan mo, babalik ka na naman sa kahudyuhan na kino-correct ng Diyos in a timely manner. Jesus and then the prophets, the what do you call that? Yung mga prophets na maliliit lang sulat nila sa libro at saka yung mga malalaking propeta na inutusan niya to save the world para ma-maintain niya yung salvation. 'Di ba? So ngayon sinabi niya, but if it be of works, kung gusto mong mag-works, sabi ni Paul sa Yuboy Letra, sa lahat na nakikinig, if you wanna works or to do good works, then it is no more of grace. Hindi ko na grasya yan. Otherwise, work is no more of work. Pag pinagsama mo to, hindi ito kaligtasan. Sa inyo, naniniwala naman kami, ligtas na kami eh. But then, kailangan natin gawin to. So ito sabi dito, nagko-contradict. So ilang contradiction ang ginawa mo? Bilangin natin. No condemnation, sabi ni Jesus Christ. Sabi mo, kailangan sumunod pa yan. Kailangan may gawin pa yan. Dahil kung hindi, dadalin yan. So ngayon, dito ngayon papasok, sinasasabihin nyo naman the branches will be hewn down or ika-cut off sabi ni Paul, ika-cut off daw yung branches at igagrafted in yung white olive tree. Kunin mo yung context. Yun yung unbelief. Hindi naniwala, kaya may power ang God. Power ng God yun, hindi power ng Catholics. Hindi mo power. Kaya itong sinasabi nito ni Manalili na nanawagan na gutom, na kailangan pakainin nyo daw ang miyembro niya, pera-pera lang tong mga to. Kaya huwag kayo makita nyo kung ano ang purpose, kung ano instinctively, kung ano ang purpose ng mga tao na to. Do they give you salvation? Para sa akin, binibigyan kayo ng frustration. Can you imagine? Sabi ng God, no condemnation. Sabi niya, sabi ni Boy Letra, may condemnation pa kasi kailangan gumawa ka ng work. Ngayon, sabi dito, no more work. Otherwise, it's not work anymore but grace. Sabi naman, if it's by grace, no more of work.
So, kaya natin nasa-separate to kasi grace is the gift of God. Grace is done on the cross. Grace is being purchased us. Pag binili ka, binili ka. So, anong gagawin mo? Sumunod ka na sa mabuti. Pero hindi na yun sa kaligtasan. Kaya nga sabi niya, the grace of God is the gift of God. If you put work into it, it's no more grace. Otherwise, mag-depend ka na sa sarili mo at pareho ka rin ng Hudyo, pareho na kayong mapupunta sa impyerno. Nakikita nyo ba ang essence ng libro? You can pick and choose and use it, but contextually, ito ang message. From chapter 1 to 11, pinakikita dito yung kawalangyaan ng tao at kung nasaan yung kaligtasan. Okay? Ngayon, ang tinatawag na overall theme ng Romans ay nasa Romans 1:16 to 17. Sabi niya, "For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek." So let's slow down here. For I am not ashamed of the gospel. What is the gospel? That is the good news. If it's good news, it's good news. Bakit sa inyo ang good news pangit? Nawawala, di ba? For it is the power of God. It's the power of God who saves. It's not your work. It's not our filthy works. To everyone who believes. Pag naniwala ka daw. To the Jew first and also to the Greek. Ito ang theme ng libro na to. The power of God saves. To the Jews first and also to the Greek. Ngayon, ano ang ina-expect natin sa libro na to? Binanggit ko to kanina. The depravity of man, parang wala ka ng kaligtasan. Pero just because of the blood of Jesus Christ, nagkaroon tayo ng justification. If you are justified, just if, I'd never sin because I believe by faith. And then, ito na yung work na sinasabi mo na sanctification. Let's be holy for I am holy, sabi niya. Pero ito, hindi ka naaalisin niya sa kanya. Sabi niya, no more condemnation. At sabi niya, nor things to come, hindi ka maseseparate sa akin kasi you are justified. If you don't know the meaning of justified, you are not sinning anymore in the eyes of God. You maybe have the lust of the flesh, but in the eyes of God, He already killed that. You are not enslaved in sin. But how come you keep pushing that the sin is naghahari pa sa'yo, nadadaling ka pa sa impyerno? Papasok kayo dito sa manalili. Kailangan ng work. Kasi pag nag-work ka, bibigyan nyo siya ng pera para lumaki ang tiyan at magiging Kristiyano. Kristiyano yan. Pera-pera lang. Glorification is future event. Dito na tayo bibigyan ng glorified body. Imputed righteousness, makikita natin dito. Like Abraham believed God and it's counted for him as righteousness. Na-impute siya ng righteousness of God. Pag na-impute ka ng righteousness of God, it's God that, ang Diyos ang mag-aalis niyan. Ano sabi kay David dati? Pwedeng alisin. Pero ang imputed righteousness natin ay gawa sa blood, may seal tayo ng Holy Spirit. Sino ka para sabihin na, God, makokondem kami kasi makasalanan kami. Sabi ng God, no, sa future, hindi ako sigurado, Lord. Sabi mo, boy letra, sa future, hindi ka sigurado kasi baka magkasala ka, matatanggal. Ano ang sabi ng Diyos? Nor things to come. Hindi ka maseseparate sa akin. Bakit nyo hinihiwalay? Because of money-making business. Ano pa? Redemption. We are redeemed. Propitiation. Ano yung propitiation? Siya ang gumawa. Siya ang nagligtas. Anong gusto mong gawin? Paano ka pa maliligtas? Ganyan ang pag-aaral ng Book of Romans. You can pick and choose, but if you get the conclusion contextually, there is no work because it's clearly said there is no separation, there is no condemnation. Okay, so dako tayo sa 10 minutes na pagtatanong, boy letra. Pasok mo yung 10 minutes mo, bro. So, unang pasamampalataya ka, let the follow, samampalataya ka, matatanggap
kaligtasan. Yes, yes. Pag sumampalataya ka, Moses, pag sumampalataya Teka, na. hindi ko alam kung I have to answer or ano, hindi ko alam. Okay. No, kasi na-cut Sige. off kasi siya, hindi ko alam kung ano ba ang problema dito. Hello. Dinig ko naman kayo, bro. Okay. Sa Roma 11 talatang 12, yung mga sumampalataya dito, pero na ba itong osas na ba to? Hindi na ba mawawala yung kaligtasan nila? Sumampalataya, yes or no? Yes, yung mga sumampalataya sa kanya, through faith, ay ligtas na. Osas na sila, no more condemnation, kahit ang future event nila, whether good or bad, ligtas na yan. But of course, God wants you to do good. Next question. So dito sa Roma 11 talatang 22, dito yung makikita natin. Dito muna sige mamaya na, sa Roma 11 talatang 22, dito yung makikita natin ang kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Naging mabagsik siya sa mga hindi sumasampalataya sa kanya. Mabuti siya sa iyo kung mananatili kayo sa kanyang kabutihan, kung hindi ay kayo may puputulin din, letra por letra. So kung Okay. kapag mananatili sa Diyos, letra por letra, puputulin ka rin. Tatanggapin mo ba tong letra por letra na to? Wala akong in-interpret dito, letra por letra. Kung mananatili kayo sa kanyang kabutihan, kung hindi kayo may puputulin din, letra por letra, tanggapin mo to o hindi? Hindi ko tatanggapin yan kasi hindi mo naintindihan yung context. Ang sinabi niya, tatanggalin niya yung Hudyo. Pinagsabihan niya ang Gentil, ibig sabihin, pwede ko rin kayong tanggalin. Sinasabi niya yung sovereign power niya. Yan yung babala niya sa mga Gentiles. Pag binasa mo yung context, hindi yan ang lalabasan. But you pick and choose, yan ang makikita mo. It's about the Jews and Gentiles na nagmamalakman. Next question. Bro, so tatanggapin mo, bro, na kung nakaduktong ka kay Kristo na puno, o sige, basahin na lang natin. Okay? O sa talatang 23, ang mga Hudyo'y idudugtong niya muli sa puno kung sila'y sasampalataya, sapagkat kayang gawin iyon ng Diyos. Kung ikaw nasangang galing sa ulibong ligaw, na idugtong sa tunay na ulibo, kahit nasalungat ang ganoon sa takbo ng kalikasan, lalo pa sa madaling iduktong sa puno ang tunay na mga sanga nito. So bro, kung naiduktong ka sa sanga, ito ba bro, ligtas ka na dito? Kasi ang puno dito si Kristo, di ba? Oo, ligtas ka na dyan. Pero tandaan mo, yung sovereign power ng God, pinakikita niya, pwede rin kitang tanggalin. Ang context niyan kasi, ayaw niyang magmalaki ang mga Gentiles. Kasi mag-go against siya sa no condemnation sa believer. Read the context niya, analyze, don't focus on one. May essence siya, bakit niya sinabi, sovereign power of God, He has the right to do everything. But not by work. Next question. So sa makatuwid bro, kailangan mo magpatuloy sa pananampalataya. Kung hindi ay puputulin ka rin sa talatang 23. Yes or no? No, hindi. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, pag binasa mo yan, basahin mo sa taas, kinausap niya yung Hudyo, tatanggalin ko kayo, pero sa Gentiles, huwag kayong magmalaki. Pwede ko rin kayong tanggalin. Yun yung sinasabi niyang power niya na hindi na natin sakop. Kasi mag-go against sa sinabi niya, I will not condemn you anymore. Tandaan mo, power of God yan. Hindi yan pa sa salvation na pinag-aaralan natin. Ibang klaseng doctrines yan. So bro, kung naiduktong ka sa puno, ligtas ka na. Sabi dito. Yes, ligtas ka na. Ngayon, ang sinasabi ko sa iyo, kung dyan ka magfo-focus dyan, mawawala ang salvation mo. Pero, pag mag-go against naman sa sinabi ng God na, I will not condemn you anymore. So, kailangan intindihin mo why God said it. Hindi yan para sa salvation, kung hindi sa pagmamalaki ng tao. Next question. Sa talatang 23, sige basahin. At sila may kung hindi sila magpapatuloy sa di pagsampalataya. Teka na, iba ng ano. Balik tayo dito. Sa talatang 23. Sa talatang 22, subalit mabuti siya sa inyo
kung mananatili kayo sa kanyang kabutihan. O sa talatang 24, kung ikaw ay sangang galing sa punong olibo, ay idinuktong sa tunay na olibo kahit na salungat sa ganong sa maganda. Sa talatang 25, mga kapatid, isang hiwaga, ay dito na nga lang. Kung mananatili kayo sa kanya kabutihan, kung hindi kayo ay may puputulin din. Sino yung mananatili dito, bro? Yung mananampalataya o yung Diyos? Yung mananampalataya, tandaan mo, ang mananatili dyan, yung mga believer. May tinanggal dyan, message and for the Jews and Gentiles. Kasi ang nangyayari, nakafocus ka dyan, nakakalimutan mo na yung ibang message ni Paul sa unang chapter. Message na niya yan sa mga magmamalaki. Sige, comment. Hindi bro, hindi ako nag-charge bro. Naka-headset ako. Tanggalin kaya yung headset. Tinanggal ko na yung headset bro. Headset. Bro, pakituloy yung 20 seconds na tanong mo, sagot mo, bro. Okay, yung sinasabi niya kasi nakafocus siya dun sa tatanggalin at ibabalik. Ito yung mensahe na ni Paul na huwag kayong magmamalaki kasi pwede ko rin kayong tanggalin. Yun na yung power ng God. Pero hindi niya sinasabi of works. Hindi niya sinasabi yun. Sinasabi niya kung ano yung pwede niyang gawin, wala kayong pwedeng ipagmalaki sa ginawa ko. Next question. Bro, sige, yan yung talata mo. O totoong iyon, pinutol sila dahil hindi sila sumampalataya sa Diyos at ikaw naman ay dinuktong dahil sumampalataya ka sa Kanya. Kaya't huwag kang magmalaki. Sa halip ay matakot ka. So dapat pala bro, yung mga sumampalataya bro na idinuktong, dapat pala tayong matakot. Yes or no? Yes, dapat kang matakot. Yun nga ang message na now you have to do good. Kasi ligtas ka na. 'Di ba? So hindi niya sinasabi pagka hindi ka nakasunod ay dadalhin kita sa impyerno. Justified ka na. That is a message to physical things. Do not do this, do not do that. Hindi na to sa salvation. Message na to, doctrinal way of life na to, kung paano ka na mabuhay as Christians. Hindi na to mahihiwalay, hindi kagaya ng mga tinuturo nyo. Next question. So kung ako bro, sumampalataya ako, idinuktong ako. Kung magmalaki ako bro, na ako ligtas na ako, magmalaki ako dito. Tapos hindi ako natakot bro. Diba puputulin din ako ng Diyos, mawawala din yung kaligtasan ko. Let the Paul, ito talatang 22. Mawawala yan nung panahon na yon kasi because of unbelief. Okay? Yung tinanggal niya, tandaan mo, sila ang natural branches. Yung natural branches, yun ang mga Hudyo. Yung ginrafted in, hindi na yun matatanggal. Pero sabi ng Diyos, huwag kayong magmalaki. Pwede ko kayong tanggalin. Yun yung sinasabi niya na magbago kayo. Pero sinabi niya no condemnation. So, kailangan pagdikit-dikitin mo yon para mo maintindihan yung concept. Sabi dito bro, naging mabagsik siya sa mga hindi sumasampalataya sa kanya, subalit mabuti siya kung mananatili ka sa kanya. Bro, pag pinutol ka sa sanga bro, ligtas ka pa rin ba? Mapunta ka pa rin ba ng langit pag pinutol ka ay Kristo? Hindi ka naligtas. Tandaan mo, ang pinag-uusapan dito is the natural branches which are the Jews. They have unbelief. Ngayon, yung grafted in, yun yung wild olive tree na mga tayo na Kristiyano na pinagsasabihan niya, huwag kayong magmamalaki. Pwede ko rin kayong tanggalin. Pero yun yung message ng God na magbago ka dahil yun yung power niya na hindi mo pwedeng sakupan. Sabi niya, no, condemnation, mag-go against ang God. That's a message of intellectual understanding. So sige, next question na. Sabi mo bro, makukuha lang ang grace ng Diyos sa pamamagitan lang ng faith. Kung wala kang faith, hindi ka ano, 'di ba? Hindi ka maliligtas. So paano bro yung mga may mental disability? Wala silang faith. Paano 'yun?
Alright, yung mga may mental disability, yung mga walang isip, nililigtas ng Diyos yan without any cost, lalo na yung mga bata. Mental disability na hindi nila kaya, God will help them according from God's wisdom na naintindihan ko. Next question. Oh, sige, salamat. So, sunod na tanong. 'Di ba yung sinabi dun sa hindi na kayo hahatulan, 'di ba? Ang sabi doon dahil ang lahat ng tao ay nagkasala. 'Di ba yun yung bro, lahat ng tao nagkasala so hindi na tayo hahatulan. Ibig sabihin lahat ng tao nagkasala, walang nakarating, nakatupad talaga ng kusa, lahat talaga sabi doon. So, 'di ba yun yung sinabing hindi na tayo hahatulan? Hindi naman yun sa mga sa mga sige dito na nga lang. Sorry. So, dito sa bro, letra po letra. Okay mga bro, dako tayo sa rebuttal din ng ating negative. 15 minutes ito bro. Your time start now. Salamat. So ito. Basahin natin dito talaga ako kasi napunta sa OSAS eh. Yung hindi mawawala ang kaligtasan. Malinaw talaga dito sa Roma 11 eh. Kung ano yung paalala dito, hindi to tungkol sa pera. Walang pera dito. Oh. Ang sabi dito, dito, huwag kang magmalaki sa talatang 6, 11:18. Roma 11:18, huwag kang magmalaki sa mga sangang pinutol. Alalahanin mong, so kailan to sa type to ng mga Christian time to? Kasi hindi pa naman dinuduktong yung mga hintil eh. Na nakakabit pa sa kaligtasan yung mga untol sa kanila pa sa mga udyo, sa kanila pa yung pangako. Di ba nasa kanila pa yung pangako? Alalahanin mong hindi ikaw ang bumubuhay sa mga ugat. Ang mga ugat ang bumubuhay sa iyo. Si Kristo yun. Yung puno. No, sasabihin mo naman pinutol ang mga sangang upang ako'y maiduktong. Kung pagmalakihan yung mga Hudyo. Totoo iyan, pinutol sila dahil hindi sila sumampalataya. Ito na nga yung pit eh. Sa Diyos. Wala naman nakalagay na faith alone. At ikaw naman ay idinuktong dahil sumampalataya ka. So ang premise nyo, pag sumampalataya ka, ligtas ka na. Totoo naman eh. Idinuktong ka sa puno, so ligtas ka na. Sumampalataya ka, letra po letra. Kaya sa kanya, kaya huwag kang magmalaki. Sa halip ay matakot ka. Dapat matakot tayo bro eh. Letra po letra, walang pera dito bro. Letra po letra to bro eh. Matakot tayo bro. Matakot tayo. Kasi bakit? Anong sabi dito? Matakot ka sapagkat kung ang tunay na sanga ay hindi pinayagan ng Diyos, ikaw pa kaya ang panghinayangan niya? Hindi ka panghinayangan ng Diyos bro. Hindi ka panghinayangan eh. Dahil dito yung makikita natin ang kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Dalawa bro. Mabuti at mabagsik. Kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Naging mabagsik siya sa mga hindi sumasampalataya sa Kanya. Subalit mabuti siya. Kung mananatili kayo sa Kanyang kabutihan, hindi yung Diyos, hindi lang yung Diyos yung mag-isip, ipagsisiksikan ng sarili niya yung Diyos natin. Hindi tayo rin. Ipagsiksikan natin yung sarili natin sa Diyos. Magmakaawa nga tayo sa Diyos eh. Dapat nga magmakaawa tayo sa Diyos. Magmukha tayong kawawa sa mata ng Diyos eh. Diba? Ipagsiksikan natin yung sarili natin sa Diyos bro. Para tayo maligtas hanggang sa huli. Kasi pwede tayong putulin. Etapolita, hindi naman ako may sabi nito. Nagbabasa lang naman ako. Wala nga interpretation nito bro eh. Sabi, subalit mabuti siya sa iyo kung mananatili kayo sa kanyang kabutihan. Kung hindi kayo, puputulin din. Puputulin din. Etapolita, pag pinutol ka, wala nang bro eh. Anong mangyayari? Putol ka, nalaglag nga yung sanga. Pabigatin ko nga itong kasi strong argument ko sa OSAS. Pumasok kasi sa OSAS, nagawa na lang tayo dapat eh. Yun natin na. Sige, i-cross parallel ko sana sa buong Bible eh. Kaso, stick tayo sa Roma. No? Actually, ito talaga, tungkol to sa Roman Catholic Church, Etapolita, yung aklat ng Roma. Iglesia sa Roma to. Ngayong pananampalataya sa Roma ay lumaganap bantog na bantog sa buong sanlibutan.
ano sila, sumasampalataya at sumusunod. O, basahin nga natin sa pinakahuling ano. O, purihin ng Diyos, makakapagpatibay sa iyo, sa inyong pananampalataya. O, pinapatibay yung pananampalataya. Sa pamamagitan ng magandang balita tungkol kay Hesukristo, ipinapangaral ko ang magandang balitang iyon sa iyo. Hiwagang nilihim sa loob ng mahabang panahon. Ano sabi sa talatang 26? Subalit sa utos na walang hanggang Diyos ay nahahayag ngayon sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng mga sinulat ng mga propeta upang ang lahat ay sumampalataya at sumunod sa kanya letra por letra. Pag sinabi bang sunod, wala kang gagawin. May at eh. Sana tanggalin na lang yung at dito para sumampalataya lang, ligtas na. Walang ganun. Kailangan manatili tayo alam tayo mananatili sa kanya. Kung alam natin yung bagay isang mali yung isang bagay, huwag na natin gawin. Kung hindi mo naman alam na mali yun, hindi mo yung sinasadya, pero pagbayaran mo pa rin yun. Kasi walang kasalanan hindi ka mamatay. Nakasulat dito, mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo. Dito sa talatang 17. Nakikiusap ako sa inyo, mag-ingat kayo sa mga pasimuno ng mga pagkampi-kampi at sanhi ng pagtalikod dahil sa pagsalungat nila sa mga aral na tinanggap ninyo, iwasan ninyo sila. Kita nyo? Sanhi ng pagtalikod. Iyon na nga yun, tinalikuran mo na yung pananampalataya. Nadala ng mga apostol. Pag tumalikod ka doon, tinalikuran mo si Kristo, putulin ka sa kaligtasan. Base dun sa Roma 6:23. Iwasan ninyo sila. Ang mga taong gayon ay hindi naglilingkod para kay Kristo Panginoon, kundi para sa pagsariling hangarin. Inililigaw nila ang mga may hina ang pag-iisip sa pamamagitan ng kaakit-akit at matatamis na pangungusap. Sa ibang salan dito, ang Panginoon nila, yung tiyan nila eh. Mabasa pa tayo. Actually, kahit saan siya tumalon dito, may mababasa talaga akong talata na may kasama sa pagsunod eh. Kunyari, babasa siya dito sa talatang 8. Kasi ako by the whole verse, by the whole book, talagang may mababasa talaga ako kasi biblical yung aral namin. Lalo to sa aklat ng Roma 16, talatang 23, kay Holistes Ecclesias. Mga Katoliko to eh. Sa original Greek, sa Latin, Universa Ecclesia. Sa talatang 20, sa ilalim namin yung si Satanas. Hindi na kami nagpasakop kay Satanas eh. Sa pagsuway sa mga, kasi ang pagsunod sa kasalanan talaga, nagpapa-under ka na sa ilalim ng kasalanan, sino yung si Satanas yun. Dito tayo, kunyari, babasa siya dito sa sa may talatang 8. Sabi dito, kaya nga hindi nahahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa kay Kristo. So, pag nakipag-isa ka, kailangan manatili para hindi ka mahatulan eh. Bakit ko nasabi yun? Sa talatang 4, ginawa ito ng Diyos upang ang panuntunan ng kautusan ay matupad sa atin na namumuhay patuloy ayon sa Espiritu Santo, hindi ayon sa hilig ng laman. Hindi talaga tayo pwede pick and choose lang dito. Pag may nabasa ba tayo sa talatang 1, hindi na tayo hatulang maparusahan, hindi na ba natin babasahin yung sa baba? Ibinaba ko lang naman ng 4. Baba lang hanggang 4 lang. Ang namumuhay ayon sa hilig ng laman ay walang pinapahalagan kundi ang mga bagay na ukol sa laman. Ngunit ang namumuhay ayon sa Espiritu ay nagpapahalaga sa mga bagay na espiritual. Ang mga pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Hindi naman ako talagang babasahin ko to bro kasi karuktong to ng 1. Binaba ko lang ng 4, binaba ko lang ng 5. Naghahatid sa kamatayan, walang sinabi dito kamatayan lang ng laman. Kasi hindi sa atin importante mamatay ako ngayon. Hindi importante 'yun kung mamatay ako ngayon, bro. Basta ligtas yung kaluluwa ko. Wala akong pakialam kung mamatay ako ngayon. Kaya sumunod ako sa masama. Pag ligtas ka, susunod ka sa masama. Gagawa ka sa sabihin, mababawasan yung buhay mo. Palusot pa, yung alak, nakakapag ng kalusugan. Paano kung pumatay ka lang? Hindi naman wala namang kinalaman sa kalusugan yung pagpatay mo. Hantong sa kamatayan, sa kalusugan, wala dito sinabi sa kalusugan. Letra po letra. Ang sabi dito, ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Tama. Ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay at kapayapaan buhay. Ibig sabihin,
Sa buhay lang pala to ng laman. Vice versa nga to eh. Pag ang pupunta sa kamatayan, maghahati sa kamatayan, pagsunod sa hilig ng laman, ang pagsunod sa espiritu, buhay na walang hanggan, nagpapahalagay sa mga bagay na spiritual. Yun nga yung sinabi dito, hindi nahahatulan, basta manatili. Nananatiling namumuhay at sumusunod, di ka na talaga hatulan. Yung mga pas na kasalanan mo, pag pinagsisihan mo yun, wala na yun. Kasi namumuhay ka na ng spiritual eh. Pero hindi sinabing hindi ka na magkakasala kasi may kasalanan ikaw mamatay, may kasalanan hindi ka mamatay. Hindi sinabi doon laman. Hindi naman doktor yung Diyos ng laman eh. Kahit wala sa amin kasi mga Catholic Diyos, walang kinalaman, wala kaming takot sa mamatay kami sa laman. Basta kami nasa presensya biyaya ng Diyos. Sa pagsunod ng Diyos naman, sa manatili ka sa Kanya, kahit mamatay ka, kaya nga sabi doon, di ba, sa talatang binasa mo, ultimo ang kamatayan ay hindi makakapaghiwalay sa atin sa Diyos. So hindi yun yung kamatayan sa laman kasi wala naman yun. Hindi yun kayang ihiwalay tayo sa Diyos, wala lang yun. No? O nga babasa na naman siya, ano ba bang mga talata dito? Marami kang talata dito eh, pero ito, sa talatang, sa 7 ka bumasa. Bumasa ka ng may pananampalataya dyan, wala naman nakalagay na alone. O anong sabi dito? Gayon naman, ang mga kapatid na namatay sa kautusan dahil kayo'y bahagi ng katawan ni Kristo, yung iglesia, bahagi ng katawan ni Kristo. At ngayon kayo'y kabilang sa mga nakipag-isa sa Kanya na muling binuhay upang magbunga tayo ng mabubuting gawa para sa Diyos. Hindi sinabi dito, walang gawa eh. Puro gawa. Ano pa? Dito naman, pag bumasa ka sa talatang 6, sa talatang 6, nakasama na tayo ni Kristo. Wari, dito sa 5, babasahin ko yung 5. Sapagkat nakasama tayo ni Kristo. Dito naman sa isang kamatayan, katulad ng kanyang kamatayan, tiyak na tayo makakasama rin niya sa muling pagkabuhay na katulad ng kanyang muling pagkabuhay. Kaso sa talatang 6, alam natin na ang dating nating pagkatao ay naipako na sa krus niya upang namatay sa ating mga kasalanang pagkatao at nang hindi na tayo maalipin pa ng mga kasalanan sapagkat ang namatay ay pinalaya na sa mula sa kapangyarihan sa kasalanan. Anong sabi dito? Huwag na ninyong, dito sa talatang 12, huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong katawan na may kamatayan. Kahit huwag na nating paghariin, may kamatayan pa rin yung katawan. Kung hindi na kayo pwede ng masamang hilig nito. Sa talatang 16, hindi ba ninyo alam na kapag nagpasakop kayo sa sino mang iyon, o sino tao, persona to, sumusunod kayo, nagiging alipin nito. Maging ito'y kasalanan nga hantong sa kamatayan na naman. Inulit na naman. Chapter 6 to. Anong vice versa niya? Ang pagsunod sa Diyos ay hantong sa katwiran. Ganun din sa babae. Sapagkat ang kamatayan ng kabayaran ng kasalanan. Ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon sa talatang 23, letra por letra. Sapagkat ang kamatayan ng kabayaran ng kasalanan. Noong alipin, puro talaga may verse bro na ang kasalanan bro, kailangan mo talagang pagbayaran. Kaya nga, wag na tayong gumawa ng, wag alam nating mali, wag na natin, lalo yung mga mortal sin. Ito pa. Ano pang talata? Sa talatang chapter 6 naman tayo. Teka. Okay, ayun, okay pa naman yun. Kahit sa ang chapter dito bro ano pang chapter dito? Kahit sa ang chapter dito bro, hindi talaga may mababasa talaga ako may mababasa. Kasi sa Roma 6, Roma 3:6 o dito sa 6, hindi kung hindi makatarungan ang Diyos, paano niya hahatulan ang sanlibutan? Ang Diyos buhukom na matuwid. Napaka-unfair naman bro, parehas tayong sumampalataya, tapos ikaw naman nagpakasama ka, sumampalataya nga, pero nagpakasama ka naman. Tapos parehas tayo, ligtas na tayo lahat. Pati yung mga future na gagawin natin kasalanan, inano na pa na ng Diyos, pinatawad na. Dapat, injustice.
injustice yung lalabas niyan, injustice. So marami dito sa Roma 2. Boy Letra, gigil na gigil sa Nasa- akin si Alexander. Ay, sige. Ang lahat ng kasala sa saklaw ng kautusan ay hindi hatulan batay sa kasalanan. So, yung mga hindi under ng Christianity, paano yun sila? Wala silang faith. Paano yun? Wala na silang faith. Kunyari, mabuting tao naman yun. Pinanganak siyang sa ibang bansa, sa Chinese, hindi naman siya nadatna ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, wala siyang faith, punta na ng impyerno. Walang ganun dito, lita na faith alone. Dito, ang lahat ng hindi nagkasalanan, hindi saklaw sa kautusan ni Moises, paparusahan. Ngunit hindi batay sa kautusang iyon. May batayan eh. Subalit, ang lahat naman na nagkasalanan, saklaw ng kautusan, nayahatulan batay sa kautusan. Sapagkat hindi ang nakikinig sa kautusan, kundi ang sumusunod dito. So yung mga hindi nakakinig pero sumusunod, ulit na pagsunod, pag yan gawa, ay pinapawalang sala ng Diyos, letta. So bro. Okay. Dako tayo sa 10 minutes na second cross. Bro Alexander, your time start now, bro. Okay, Boy Letra, naninirahan ba sa iyo yung espiritu ng Diyos, yes or no? Yes, kasi nasa tunay na church ako eh. Roma 16:23 sa Greek Bible, kay Holistes Ecclesia. So nasa katawan ako ni Kristo. Pati si Kristo, nasa amin, pati God the Father. Buong Trinity bro eh, nasa amin, nasa Catholic Church. Kasi tinapakan namin si Satanas sa talatang 20. Tinapakan na namin si Satanas buo. Hindi na kami nagpapalipin sa sa kasalanan. Okay, pag nagkasala ka ba? Pag nagkasala ka ba, umaalis ba ang espiritu sa iyo? Yes or no? Yes, pwede umalis. Sinasadya mo na yung kasalanan. Nagpapaalipin ka na. Ang sabi ni Kristo, manatili ka sa akin, hindi puputulin din. Ay, hindi ka pwede magmalaki, bro Alexander, kasi pwede ka rin putulin. Walang osas dito. Walang sinabi dito. Once save, always save. Puputulin, bro. So, ang ibig mong sabihin, pag nagkasala ka, nasa iyo yung espiritu ngayon, pag nagkasala ka, aalis. So, ibig mong sabihin, pag nagkakasala ka, hihingi ka ng tawad, babalik sa iyo yung espiritu, yes or no? So, yes, pag humingi ng tawad at nanatili ka, hindi yung Diyos yung mananatili sa Diyos. Ikaw ang mananatili sa talatang Roma 11:23. Kung hindi ka mananatili sa Kanya, puputulin ka. Ikaw ang mananatili, pagsiksikan mo yung sarili mo sa Diyos, sa pagsunod sa katuwiran ng Diyos. Para ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya nga doon sa Roma 2, talatang 6, ang lahat ng... So, ulitin ko yung tanong ko. Pag nagkasala ang tao ng 100 beses, 100 beses din babalik ang espiritu pag humingi ng tawad, yes or no? Yes. So, humingi ka ng tawad, bro. Pero kung sinasadya mo naman na yung kasalanan mo, bro, sinasadya mo na, ano na yan, bro? Ano matawag dito? Pag abuso na yan sa biyaya at grasya ng Diyos, bro. Sinasadya mo na, parang ano na yan, bro, parang... Pero kung hindi mo naman sinasadya, bro, hindi mo kahit 1 million pa yan, hindi mo naman sinasadya, pero wala namang ganun, bro, 1 million. Okay, pag sinadya ko ba yung kasalanan, patatawarin ako ng Diyos, yes or no? Hindi ka patatawarin kung hindi ka manghihingi ng tawad. Hindi ka patatawarin. Sabi ko, no. Okay, hindi ko lang naintindihan yung sagot. Ano? Ang sabi ko, pag sinadya ko ba ang kasalanan, patatawarin ba ako ng Diyos? Yes or no? Okay. Boy Letra, meron kang counter objection dun, bro? Or tuloy ka na sa sagot, bro? Sagutin ko na lang, bro, para tuloy-tuloy. Sabi ko, no. No. Kung sinasadya mo yung kasalanan, hindi ka patatawarin kasi mortal sin yun. Pero kung manghingi ka pa rin ng tawad. Pero, kailangan mo pa rin pagbayaran yung kasalanan mo kasi may kasalanan hindi ka mamatay, may kasalanan ika mamatay. Yun nga sinasadya mo yung pagkakasala. Alam mo na masamang pumatay, pinatay mo pa rin. Tapos hingi ka na lang ng sorry, magsisi ka na lang. Pero patawanan ka pa rin ng Diyos kung tao sa puso pagsisisi mo at manatili ka sa Kanya. Kasi sa Roma... Okay.
Okay, habang buhay ako, kasi sinabi mo kanina, no? Tapos sabi mo kanina, patatawarin. So, naging dalawa yung sagot mo. Gusto ko maging precise ka. Pag sinadya ko yung kasalanan, nakita ko yung babae, ni rape ko, alam kong kasalanan, tapos na-realize ko mali pala ako. Sinadya ko ha, pinlano ko pa. Patatawarin ba ako ng Diyos? Yes or no? No, hindi ka patatawarin. Lalo kung namatay ka na sa ganyang estado. Ang sabi dito sa Roma 2:6. Ito ang sabi dito, Roma 2:6. Ang lahat ng tao sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga ganawa. Hindi sinabi dito sa So, pag nang rape ako ngayon, nagkasala ako, sinadya ko, pinlano ko, tapos the next day na-realize ko, Lord, patawarin niyo ako, talagang nadala lang ako ng katawan ko. Sana matanggap niyo ako ulit. Sabi mo kanina, hindi ako patatawarin. Clarify ko lang, hindi ba ako patatawarin? Yes or no? patatawarin ka kasi humingi ka ng tawad. Pero dahil stick lang tayo dito sa Book of Rome, no, meron ngang kasalanang hindi ka mamatay, meron din kasalanang hindi ka mamatay. Meron kang parusang magaan, sinasabi doon, parusang magaan at parusang mabigat. Okay. Kaya nakastick ako sa Rome, ha? Hindi ako umalis. Kasi sabi ko yung gawa, tatanggalin. Ngayon, ulitin ko yung tanong. Kasi kanina sabi mo hindi patatawarin. Nung inulit ko, sabi mo patatawarin. Okay, nanggahasa ako, tapos hindi ako naghumingi ng tawad. Tapos nakita ko yung nanay ko, ni-rape ko. Tapos nakita ko yung anak ko, pinatay ko. Oh. May sira ulo ko pala, no? Tapos ngayon, na-realize ko, nakadrug pala ako nun. Ngayon, humingi ako ng tawad ngayon sa Diyos. Lord, patawarin niyo ako, hindi ko na ulitin. Patatawarin ba ako? Basa sa talatang 9. Yes or no? Patatawarin ba ako? Yes or no? Yes, we believe the forgiveness of the sins. Pero hindi yun na makakapasok ka na kagad ng langit. Dadaan ka muna sa apoy, pagbayaran mo muna lahat ng kasalanan mo bago ka makapasok ng langit. Walang nakakapasok sa langit, dadalhin mo yung kasalanan mo, bibit-bitin mo yung kasalanan mo doon. Walang ganun, bro. Sa Roma 2. Okay. Yung sinabi mo, nung pinatawad ako, nung nang-rape ako, na pumatay ako, nung sinabi mo, nung pinatawad ako, hindi pa ako makakapunta sa langit pag namatay ako, yes or no? Yes, kasi dadaan ka muna sa apoy para dalisayin ka kasi merong kasalanan ng ikamamatay, merong kasalanan ng hindi ka mamatay. Sabi mo kanina, sinadya mo eh. Mortal sin yun. Pero pinatawad ka, pero pagbayaran mo muna lahat ng... Kailangan dalisay ka bago ka makita ang langit. Bro. Okay. Okay. Time na ba, bro? Teka muna, wala pa naman 30 seconds. So parang na-interrupt si Boy Letra doon, bro Lex, no? Okay. Boy Letra, bigyan kita ng another 20 seconds, bro, doon sa pagpapaliwanag mo, bro. Ang sabi sa pag ngayon, bibigyan ka ng pagkakataong magsisi. Pero kung hindi ka magsisi, kasi meron yan sabi dito sa 2:4. Hindi mo ba alam na napakabuti ng Diyos? Kaya binibigyan ka niya pagkakataon. Okay. Now, sa Romans 11:16, ulitin ko po. Ulitin ko yung tanong ko sa Romans 11:16. Ang sabi dito, hindi ko naman makikita yan, Boylet. Hindi ko makikita yan. Sa Romans 11:16, ang sabi dito, ang grace ay hindi kasama ng works. Naniniwala ka ba dito na ang grace na kaligtasan ay hindi kasama ng works? Yes or no? Works, pero wala sinabi diyan good work. Okay. Ulitin ko yung tanong. Romans 11:16, ulitin ko. Ang grace ay kaligtasan na regalo ng Diyos. Time stop. Boy Letra, I think nasira yung audio mo, bro. Nagsasalita ka ba? Bro, nagsasalita ako. Okay, Narinig ba ako? nawala kasi yung boses mo. Kala ni Alexander, tapos ka nang sumagot. Ngayon, ganito, pakiulit na lang yung last na tanong, bro Alexander. Tapos ipasagot natin. Sa Romans 11:16, ang grasya ng Diyos ay kaligtasan. Alam natin yan, gift of God. Nakalagay dito, and if by grace
then is no more of works. Hindi na raw ito kailangan ng gawa. Naniniwala ka ba dito? Yes or no? 20 seconds. Wala ko dyan. Kasi hindi niya sinabi good works, bro. Paki-pause nga, I object lang. Sinabi ba niya naniniwala siya? Stop. Gusto ko lang Bro, i-clarify. boy, letra. Hindi talaga malinaw yung audio mo, bro. Paki-fix ulit, bro. Nawala yung boses mo. I-off mo muna yung camera mo. I-off mo muna yung camera mo. Tapos, ano mo siya. Paki-test yung audio mo, bro, ulit. Hello, check. Nawala, bro, nawala. Nawala yung audio mo. Ayan, bro. Yan. Okay. So, sige bro, mic test ka ulit. Mic test. Pwede pa. Hello. Can you hear me? Letra. Boy, letra. Yes, bro. Okay. Wala talaga, no? Pakiulit na lang, bro, Alexander. Okay, ulitin ko yung tanong ko, ano? Alam natin na ang grace ay the gift of God for salvation. Alam natin yan. Sabi dito, and if by grace, then is it no more of works. Naniniwala ka ba dito? Yes or no? Yes, works yan ng mga pag-aalay kasi nga si Diyos na ito basahin mo sa talatang ano bang talata yun? Si Diyos na ang naghandog kay Kristo. Diyos na ang naghandog kay Kristo. Hindi mo na kailangan mag-alay ng mga tupa, kambing. Pero kailangan Next mo pa question. Pero naniniwala ka na ang grace of God ay kaligtasan? Yes or no? Kaligtasan nga. Kaso nga lang sa talatang 18, huwag kang magmalaki. Sa mga sangang pinutol, alalahanin mong ang ugat na hindi... Kaya nga ito nga, alalahanin mong hindi naman ikaw ang bumubuhay sa ugat. Ang ugat ang bumubuhay sa iyo. Yun nga yung gawa. Gawa nga ng Diyos yun. Pero hindi ka dapat magmalaki. Kunyari, ito sa talatang next question na. Okay, so ngayon, yung grasya, naniniwala ka na kaligtasan. Ito kayo nang sinabi, then it is no more of grace, otherwise, work is no more of work. Naniniwala ka ba na ang grace at work ay hindi magkasama dito sa verse na to? Yes or no? Works ng mga Hudyo yan, bro. Hindi naman niya sinabi good works eh. Pag nabasa mo diyan, bro, good works, talo na ako. Basahin mo good works. Kasi sa amin, may good works, may bad works. Ang sinabi lang dyan, bro, huwag kang magmalaki sa Diyos kasi hindi naman ikaw ang bumubuhay sa ugat. Ang ibig sabihin, bro, magpakababang loob ka, huwag kang magmayabang kasi pag magmayabang Okay. Sa Romans 8:1, sinabi dito, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ. Ngayon, na kay Kristo ka ba na walang condemnation? Yes or no? Yes, kasi nga mananatili ka kay Kristo, sabi dito sa talatang 20-22. Kung hindi ka manatili kay Kristo, kayo may puputulin din. Ang puputol Diyos. Ikaw ang mananatili sa Diyos, ang puputol sa iyo Diyos pag hindi ka nanatili. Kaya pag nanatili kay Kristo, wala nang condemnation. Pero pag hindi ka nanatili kay Kristo, condemnation, ipuputulin. Sabi ng Diyos, hindi ka raw niya pawawalan kahit ano gawin mo. Naniniwala ka ba sa Diyos? Yes or no? Saan? Objection, Mr. Moderator. Saan yun sa aklat ng Roma? Umabot yung objection. Yan. Doon muna tayo sa objection. Boy, letra. Ano yung objection mo, bro? Ang tanong ko lang, bro, kasi base lang kami sa book of Rome. Saan sa aklat ng Roma yung binasa niya, bro? Okay, clarification yan, bro, no? Kasi patanong yan sa kabila. However, kung tutugon yung kabila or magre-retain siya doon sa kanyang tanong at sasagot ka doon, boy, letra. So, bro, Alexander, pwede mo ba siyang or tuloy ka sa pagtanong? Ibubuin ko kasi mabilis yung hindi ko nasabi yung verses. Romans 8:38-39. Clarification, for I am sure, sabi ni Paul, sigurado ko na kahit ang kamatayan, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pinuno, kahit ang mga
nagaganap ngayon, kahit na ang mga Power Rangers o mga powers, kahit na ang kataas-taasan, kalalim-laliman, kahit na yung future, nor things to come, kahit na yung dadating sa future, will be able to separate us from the love of God. Kahit anong yung sinabi niya dito, hindi daw pwede tayong sigurado daw si Paul na hindi tayong i-separate. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, mase-separate ka pa ba sa love of God pag nagkasala ka, yes or no? Yes, ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Roma Time 8:6. na bro. Time na bro. 5 seconds lang talaga yan. Okay. Okay. So, dako tayo sa final conclusion bro. At mauna dito si Boy Letra. Again, yung topic nila ay patungkol sa salvation. Patutunayan ko na walang gawa or work for salvation sa Book of Romans bilang negatibo. Boy Letra, 5 minutes bro. Your time start now. Oh, yung huling tinanong niya, no? Ilaktawan mo yung yung sa dito. Ginawa ito ng Diyos upang kasi pagka nanatili ka talaga, namuhay ka sa Espiritu, hindi ka niya talaga tatanggalin. Pero anong sabi sa talatang 5? Oh, sa talatang 6, ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Ano, sumunod mo hilig na maihahatid ka na sa kamatayan. Ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay at kapayapaan. Ngayon, sa talatang binasa mo kanina, ano bang talata yun? Ito, ngunit dahil nananahan sa inyo si Kristo, yun nga yung mga nananahan kay Kristo, yung namumuhay ayon sa Espiritu. Bago ka mapunta ng verse 11, verse 10 to 11, dadaan ka muna ng 4, 5, 6. Dadaan ka muna ng 4, 5, 6. Ang sabi dito sa kondisyon, para manatili sa iyo si Kristo, ginawa iyon ng Diyos upang panuntunan sa kautusan ayon sa pagtupad na sa ating nanamloy ayon sa Espiritu at hindi ayon sa hilig ng laman. Ang linaw dito bro, walang pera dito. Walang sinabi dito pera eh. Dagdag mo lang yung bro eh. Alam ko, dinagdag mo lang yung bro eh. Ang mga namumuhay ayon sa hilig ng laman ay walang pinapahalagan kundi ang mga bagay na ukol sa laman, ngunit ang namumuhay ayon sa Espiritu Santo ay nagpapahalaga ng mga bagay na spiritual. Ano yung mga bagay na spiritual? Kaligtasan na yan bro. Hindi naman nakikita yung yung kalangitan, yung biyaya pagka dinala tayo sa langit eh. Kaya nga kapag sinusunod ng tao ang hilig ng laman, yung mga bad works to, siya ay nagiging kaaway ng Diyos. Letra po letra. Ayan, linaw dito bro. Magiging kaaway ka ng Diyos bro. Ngayon, yung sinabi mo dito, hindi na mga kaaway ng Diyos yun. Yung hindi makakapaghiwalay sa Diyos. Kasi kung kaaway ka ng Diyos, hindi na bro. Basahin nga natin ng buo. Makinig nga kayo sa lahat ng mga faith alone dyan. Ang linaw dito, may good works, may bad works. Bago ka pumunta dito sa talatang 11, actually, paboritong verse ko rin yung binabasa mo bro eh. Yung hindi tayo kayang ihiwalay sa kamatayan. Ang ibig sabihin ng bro, nangyari, ang sabi ng Diablo, itakwil mo si Jesus Christ, sumama ka sa akin, hindi ka mamamatay. Sabi ni Satanas, hindi kita papatayin. Kasi pe-persecute ka ng mga emperor eh. Itakwil mo lang si Jesus Christ, itakwil mo yung pagiging Kristiyano mo, hindi ka papatayin. Pero anong pangako ng Diyos? Kahit patayin ka ng mga demonyo na yan, hindi ka sa akin kaya ihiwalay ng mga yan. Basta manatili ka sa akin. Pero kung magiging kaaway kita, letra po letra, ako, kung saan ka lang pumuntang chapter, doon lang din naman ako nagbabasa bro. Ibig sabihin bro, kung saan ka pupunta, doon lang din ako babasa. Hindi tradikto. Ibig sabihin, clarification to lang letra po letra. Sabi dito, kaya nga, kapag sinusunod ng tao, ang mga hilig ng laman, siya ay nagiging kaaway ng Diyos. Sapagkat hindi niya, linaw dito. Pag naging kaaway ka ng Diyos, ang kapupulutin. Dito balik tayo dito sa talatang 11. Talagang mag-stick ako dito sa talatang 11. Kasi dito sa talatang 11, malinaw talaga to. Huwag kang magmalaki. Huwag mo sabing, ligtas na ako, hindi na ako mamapunta ng impyerno. Bawal nga yung bro eh. Sa mga sangang pinutol, alalahanin mo. Mga ligtas na to bro alalahanin mo
hindi ikaw ang bumubuhay sa mga ugat ng bumubuhay sa iyo. Yun yung sinasabi nun. Na hindi mo kayang iligtas yung sarili mo. Hindi ikaw yung nagligtas sa'yo kasi may Diyos kami, may Diyos po kami, may Diyos kami. May Diyos kami, mananatili kami sa Diyos, manatili kami sa pamumuhay ng spiritual. Sa mga, ito, marami pa nga dito, meron pa nga dito sa baptism. Kasi sa good works lang talaga tayo mag-focus sa mga charity works. Kung kunyari, san ka babasa, actually, kahit saan ka talaga dito bro, wala kang lusot dito. Saan ka pupunta sa Roma? Roma 11, Roma 5, Roma 8, Roma 9, kahit saan ka dito. Meron ako mababasa dito na kailangan mo manatili sa Panginoon at puputulin ka sa papaanong paraan, mamuhay ka ng spiritual. Ibig sabihin ng spiritual, ibigin mo ang iyong kapwa, yung mga charity works. O, kapaligtaran naman yun ng bad works. Pag bad works ka, pag gumagawa ka ng mga bad works, maghahatid sa iyo sa kamatayan. Nagpapander ka kay Satanas eh. Kaya nga kami mga Katolik to bro. Time na. So 5 minutes din sa ating affirmative, Bro Alexander ng Baptist. Your time start now, bro. Okay, unang-una, yung mga pinag-aralan ni Boy Letra ay opposite sa pinag-aralan ko. Ang nakita ko dito, ang sabi ng Diyos, kahit na yung present things, hindi tayo pwedeng mahiwalay. Sinabi nga ni Apostle Paul, for I am sure, sigurado daw siya, na yung present at saka yung things to come, yung mangyayari, sinabi, neither, lahat na to, hindi tayo mahihiwalay in Christ Jesus our Lord. Pero sa kanila, mahihiwalay pa. Kasi nga, may mababasa daw siyang mga talata. Okay? Ngayon, sinabi ko sa kanya kanina, nakatira ba sa iyo yung espiritu? Oo daw. So ngayon, pag nagkasala ba ako, aalis. Sabi niya, aalis daw. Tandaan mo ha, sinelyuhan tayo ng Diyos, ng Espiritu. We justified us by the blood. Ang Holy Spirit nakatira sa atin. Sa Katoliko, aalis ang Espiritu pag nagkasala ka. So sabi ko, pag 100 bang beses nagkasala, babalik ba ang Espiritu pag humingi ng tawad? Ang sabi niya, pag sinasadya mo, iba yon. Okay, sinadya ko, patatawarin ba ako? Sabi niya noong una, hindi. Tapos, pangalawa, oo na pala, patatawarin ako. So, nakikita nyo ba kung anong klase? Sa simpleng tanong, hindi sila sigurado. Pamaya-maya, nung dinagdagan ko yung kasalanan ko, doon na ako mapupunta sa purgatorio. Dito napapasok si Melchor Manalili. Bro, kung hindi ka pera-pera, good for you. Pero si Melchor Manalili, at front dito sa DevCon, nanawagan siya during pandemic na pinananawagan niya yung mga kasamahan niya, kumakalam na raw ang sikmura. Kanino siya nananawagan? Sa mga mahihirap na tao. Melchor, message mo na lang ako para hindi ka na tumawag na parang tiyanak. Siguro kahit sa 1-2 buwan, pwede kitang pakainin para matahimik ka muna ng konti. Ano? Para ganyan ang gawin natin. At saka huwag kang papasok ng ganon, sinisira mo ang pagkakatoliko mo. O, pangita-pangita yung liko, di ba? So ngayon, grace. Okay. Bro, direct ka na sa conclusion mo, bro. Yeah, direct ako. Pumasok siya kanina, Brad. Yes. Abon ka na pumasok sa topic, kanina. bro. Sige, bro. Yeah, okay. So ngayon, yung work, if you work it is not gonna be counted for you as righteousness. Nakalagay dito, pagka gumawa ka, hindi yan papansinin ng Diyos. Magkahiwalay yan eh. Sinabi mo rin kanina, sabi ko, naniniwala ka ba? Naniniwala ka ba na ang grace ay gift of God? Na sinabi dito na hindi kahalo ang work? Sabi mo, naniniwala ka. Pero ang sabi mo, hindi good work yan eh. Hindi yan good work. Pag may good work yan, okay na ako. So, that work could be good or bad. Sa inyo, pag bad ang work, mawawala ang salvation. Diyan pumapasok ang pera-pera. Kasi uutusan nyo sila na gumawa ng maganda at sundin ang inuutas nyo na magpakain kayo, magbigay kayo, dahil ito ang sinabi sa Romans ganito eh. Bakit? I-ignore mo na ba yung sinabi sa no condemnation? I-ignore mo na yon? So, hindi ganun ang pag-aaral. Kaya nga gusto ko nakafocus ka lang sa isang verse, hindi mo sinasabi yung essence, contextually, at bakit sumulat sa Book of Rome. Unang-una, si Paul ang sumulat sa Rome, pero ang sinusunod nyo si Peter, di ba? So, dito kayo mag-focus sa sulat ni Paul sa Rome.
So ngayon, ang essence nitong ang pinaka-point ni Paul dito, lahat ng tao makasalanan, but there is hope. From chapter 1 to chapter 11, iyan ang sinabi niya, yung hope at saka yung mawawala, yung mga grafted in, yung mga kinat off, yun yung mga sovereign power of God. Pero from the blood of Jesus Christ, by faith, niligtas niya si Abraham. Niligtas niya si Abraham. Yung work na inutos niya doon, justification nun, ng promise na gagawin niya sa Israel hanggang bumalik siya. So kung ganito ang magiging aral ninyo, nasabi dito no condemnation, pero may condemnation. Sabi dito not of works, pero dito of works. Pinagalo-halo niyo yung sinasabi ni Paul. Hindi niyo binabasa contextually kung bakit sinabi ni Paul at ano ang purpose niya. Kaya nga sinasabi ko, hindi pa tapos to. Maglalaban ulit tayo dito, ganitong topic din, hanggang masadrain natin lahat yan. And please lang, pag sumagot ka, make sure na ang sagot mo is definite. Although you can make mistake, I can understand that, but God won't send you to hell. Hindi mawawala ang espiritu mo. Nakatira sa iyo ang espiritu diyan, hindi umaalis. Ano 'yan? Kasalanang hindi sinasadya. Hindi ganoon ang Diyos. Pag sinabi niyang selyado ka at ako ang gumawa. Hindi ang Catholic Church. Kasi ang Catholic Church, nothing but business organization na sa Melchor ang namumuno. Okay, so dyan natatapos ang ating debate. Siyempre, gusto ko muna silang bigyan ng time magpasalamat sa mga nanood sa live, makakapanood pa nito sa YouTube channel, at mga endorsement kung ano yung mga program nila, ano yung ginagawa nila. At unahin na natin si Alexander, bro. Pasalamat ka. Okay, maraming salamat uli. Medyo uminit ng konti. Alam niyo naman ang ugali ko, di ba? I'm just glad na I know if I'm doing it bad or right. Alam ko kung anong dapat kong baguhin. Maraming salamat sa inyo, Brother Russia, kung naging matigas ang ulo ko. Kay Boy Letra, maraming salamat. Ang ano ko nga, sana next time, ganito ulit ang gawin natin hanggang matakal natin ang mabuti ang pinag-uusapan natin. Alexander Santos, ako nga yung pastor na bastos. Sa mga bastos din, So, magandang gabi. Thank you sa lahat ng nanood. Si Brother Noel, yung mga nasa loob na hindi ko nakikita, Sister Nena, Sister Faricia, Brother Albert. Sana nakinabang dito kung paano aralin ang Book of Rome, at saka mamaya or bukas nandun ako sa Master Defenders. Meron din akong pahayag kagaya ng ginagawa ko sa DevCon. Once again, good night, good day. May God bless us all. Tsaka yung channel mo, bro, promote mo na din. Oh yeah, yung YouTube channel ko pala. At saka dito, meron tayong Monday and Tuesday sa DevCon. Question and answer dito. Kahit anong itanong nyo, personal or biblical, we can answer that. Xander Speaks Truth. Wala pa rin akong na-upload. So, sana makita nyo yung ibang mga testimony ko doon at saka ibang mga message. Thank you so much. Thank you. Okay, at syempre, Boy Letra, pasalamat ka, bro. Oo naman, salamat sa Diyos at binigyan tayo ng pagkakataon na ganito na ipahayag yung ating nalalaman sa pananampalatayang Katoliko sa abot ng aking mga kaya. So, pasensya na kayo kung medyo nagkakaroon ng technical error kasi bagong bili ko lang kanina yung headset. Hindi ko alam na mag-alargar na pala, no? Pero sana okay yung mga sinabi ko, malinaw, no? Actually, nabitin talaga ako dun, bro. Kung meron tayo ibang book sa Corinto, pwede natin pag-usapan yan para sa benefit ng mga nakikinig, no? Sa abot ng aking makakaya, no? Na mga natutunan. I-share ko yan dito. So, yun, salamat, bro Rush, sa pagre-record, sa lahat ng nandito sa DevCon. Supportahan nyo rin yung aking YouTube channel. I-type nyo lang Boy Letra, B-O-Y space letra L-E-T-R-A-R-A. So, L-E-T-R-A. So, Boy Letra. So, tsaka salamat sa mga dito, si Bro Albert, si Sir Noel, si Sis Nena, sa lahat ng mga Catholic Faith Defender. Maraming salamat sa inyo. Okay. Yun lang, bro. Okay, Debaters Convention, gusto rin magpasalamat sa lahat ng aming mga sponsor dyan. Alam nyo yan. At yung aming mga live audience dito, nandito si Parisha, mga moderator itong natira, si Bruno Well ng Catholic, si Nena ng Catholic. At yung aming YouTube channel, Debaters Convention, search nyo lang sa YouTube.
Pwede kayong mag-subscribe dyan kung gusto nyo. At nandyan yung lahat ng debate. Sana ma-upload namin lahat dahil napakadami pa naming i-upload at nahihirapan talaga kaming i-upload yan. Pero sana ay ma-upload namin lahat yan. Debaters Convention t-shirt and mug available yan sa Debaters Convention. Pwede kayong ma-PM sa lahat ng admin kung paano maka-score ng ating t-shirt at mug at yung ating mga program din dito, subaybayan nyo. Yun, kay Alexander, Monday and Tuesday yan, alas 10 ng gabi. Meron po kaming podcast dito. Kung gusto nyo sumali sa mga ganitong gawain, pwede kayong mag-PM sa amin para ma-join kayo. Or meron mga link dyan sa post namin. Paki-follow na din yung aming Facebook page. Ayan, kasi dyan kami lagi nagla-live. Ayan, at yung aming live viewers din. Maraming salamat sa lagi-laging pagsuporta, lagi-lagi sa Debaters Convention. At yun, this is Admin Rasha, Debaters Convention. We're out.